Pag-asa ng buong mundo. Kapataang Pinoy, kayang-kaya mo. Pinoy ako, Pinoy tayo. Hamon sa buhay, handang daanan, kaya namin yan. Paglalaban namin ang nararapat at tamang gagawin. Iba na tayo ngayon, matibay ang loob. Sabihin nyo, kaya natin to. Kapataang Pinoy, pagbutihan mo, pag-asa ka ng buong mundo. Kapataang Pinoy, kayang-kaya mo. Pinoy ako, Pinoy tayo. Kapataang Pinoy, pagbutihan mo, pag-asa ka ng buong mundo. Kapataang Pinoy, kayang-kaya mo. Pinoy ako, Pinoy tayo. Kapataang Pinoy, pagbutihan mo, pag-asa ka ng buong mundo. Kapataang Pinoy, kayang-kaya mo. Pinoy ako, Pinoy tayo. Kristanos! Sakay mo ako! Kristanos! Sa isang magsisikap lahat at kaganan. Ang ibang hinahangat, manali kong katulad na sa isang
na may unting piling. Di nais niyang iparingin. Pag-aaral mo sa walang bahala. Ang karunungan ay siyang mas mahalaga. Yang ibang hinahanap, wala itong katuladan. Sa isang tamis-silim ay araw na. Stay straight and ating lilipain, ating pagpapalin. Ang bagong pag-asa ay muling tatanawin. Bawat gawain lahat ito ay ating makakakpan. Puspos ang pagsisikap, matutupad ang pangarap. Wala nang makakahanda, kahit pulos ay humarap. Sipag at lakas ang ating hawak. Labis ng ating paglaban, patunay na inaangat. Pangalan ko ay siyang matatawag, Halina't makinig sa akin. Tamang kabanaran ang kahihinat na natin. Bubukas sa iyong isipan, tagumpay ng tatahakin. Isang pangarap na lubos, landas na iyong pagtutunguhan. Pangat na inaasam, di mapitigil ni Numan. Maaabot lahat ng iyong inaasam. Kasipagan ng sagot, salat ka man sa kayamanan. Buksan ang pahina ng mga aklat ng karunungan. Edukasyon ating kailangan, kamamangan ating iwanan. Please! ating lilipain, ating papawin. Ating tanawin, Bagong pag-asa ay muling tatanawin. kinabukasan pakibayin. Pilitin mo gawin, Puspos ang pagsisikap, asa ay yakapin. isang Edukasyon ang kayamanan ng kahit ninuman. Isang pangarap ang tutupad, magsisikapan ng lahat. puspos ang pagsisikap, Kaya mo yun, kaibigan. mabubuo isang pangarap. A pleasant good morning. Happy Friday, SDO Pampanga, especially to our studentry here in our division. Happy Friday and TGIF. Thank God it's Friday. Super duper happy because it's really the Students' Day virtual celebration happening here right now. Yes na yes po sa ating division office, though it is done virtually via Facebook Live. Of course, this is really the time to celebrate the milestone, the successes, the courage, the excellence, and of course, the endeavors of our students from grade or of course, kinder until grade 12. Kaya naman, sa lahat ng mga estudyante na nagpapagal, sa lahat ng mga estudyanteng nagtsatsaga at nagmamag-asa or may pag-asa para sa magandang kinabukasan, of course, this virtual clap is all for you.
Okay, so once again, my name is your ate, Neriz Nicole Burgos Torres, your Division Youth Formation Coordinator, and of course, the Project Development Officer 1. And let me be your host for this virtual activity where we celebrate you. Yes, ikaw nga, kaya kaway-kaway sa lahat ng mga estudyanteng maganaka, biyasa, at syempre, lahat ng mga Kapampangan students, hello, and you can actually put on your name, your grade, and of course, your school name in the chat box and let everyone know that you are actually joining this virtual activity. And of course, kapag nag-comment kayo, kapag nakita ng mga teachers ninyo nag-join kayo dito sa ating activity, wow, makikita ng ating mga magulang, wow, ibig sabihin talagang they will really be more proud because you are celebrating yourself. You know, we really need to celebrate our achievements. Kaya isa pa nga, isang paalakpakan para sa ating mga magagaling na estudyante. Of course, you are now here on the virtual division celebration relative to 2021 National Students Day, anchored in the theme, Kabataang Pilipino may makabansang paninindigan, gamit ang puso, galing at talino. Of course, lahat po tayo dito sa ating SDO Pampanga ay may angking galing. Of course, meron din tayong angking puso at talino. Okay, so mag-react nga tayo ng heart-heart. Of course, we are now heart-heart. Ayan, maraming mga heart dito. Oh. And of course, to make way to our preliminaries and to manifest our DepEd core value na maka-Diyos at makabansa, let us all stand by for the singing of the Philippine National Anthem. But first off, of course, let us manifest our maka-Diyos core value. So, roll VTR in 3, 2, 1. Immovable rock, omnipotent, powerful, awesome Lord, victorious warrior, commanding King of Kings, mighty conqueror, and the only time I ever saw him run was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise when God ran. The day I left home, I knew I'd broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same. Then one night I remembered his love.
see. It was the only time. It was the only time I ever saw him run. And then he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise, and he brought me to my knees when God ran. I saw him run to me. I was so ashamed, all alone and so far away. But now I know he's been waiting for this day. I saw him run to me. He took me in his arms, held my head to his chest, and said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. I felt his love for me again. He ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest. He said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son," he called me son. He said, "Son, do you know I still love you?" He ran to me when God ran. I saw him run to me, and I ran to him.
once again, welcome to the Division Student Day virtual celebration. That's today on a very great and beautiful Friday morning, November 19, 2021, 9 a.m. via Facebook Live. Tunay nga na sobrang excited na tayo para sa lahat ng mga activities na gagawin natin for today's celebration. Kaya naman sa ating mga anak, kaya sa ating mga nagagandahan, nagagwapuhan, mga magagaling na mga estudyante dito sa ating division office. Nako, just sit back, relax, and enjoy this event because this is for you. And of course, my acknowledgement to our leaders sa Division Office of Pampanga, of course, headed by the school's Division Superintendent, Engineer Edgard C. Domingo, PhD, CESO 5, our two youth advocates din po at napakagaling na leaders, Assistant Schools Division Superintendents, Dr. Melissa S. Sanchez and Dr. Shirley B. Zipagan. And of course, to our two chiefs sa Division Office, Dr. Arcely S. Lopez, our SGOT Chief, and Dr. Celia Arlacanlale, our CID Chief. And kudos sa mga kasamahan natin dyan sa Youth Formation Program dito sa Division Office of Pampanga. Together with me is Ma'am Paula S. Meneses, one of the head organizers of this event, and Sir Christian V. Maliwat. Maraming salamat for this kind of event that you have for our students, for our youth. And syempre, marami tayong mga aabangan for today's session. Pero bago yan, syempre, let's have our... Ito yung ating, baka makaligtaan natin, ang ating registration link. It's tinyurl.com/Pampanga Students Day. So don't forget to register if you're watching here. Ito po ang ating link, ang tinyurl.com/Pampanga Students Day. Of course, welcome na welcome po kayo dito, and to formally welcome us all for her opening remarks, let's give this virtual floor to our very supportive, and of course, she's also a youth advocate and celebrating the Students' Day with us. So let's listen, let's hear it from our SGOT Chief, Dr. Arcely S. Lopez. Palakpakan po natin siya. Happy and blessed morning. Of course, my respect to our Schools Division Superintendent, Sir Edgard C. Domingo, to our two Assistant Schools Division Superintendents, Madam Shirley Zipagan and Madam Melissa Sanchez, to my fellow Chief of the Curriculum Implementation Division, Madam Celia Arlacanlale, and of course to the prime movers of this virtual celebration of Students' Day, the Youth Formation Section, headed of course by Madam Paula Meneses, Ma'am Neris, Nicole Torres, and of course Sir Christian Maliwat, and to all the participants of this activity, our learners and youth of all the schools in the entire province of Pampanga, a pleasant and blessed morning to one and all. According to John F. Kennedy, children are our greatest and most valuable resources. Therefore, we should be taking care of them because the future lies in their hand. They are the most precious creation of God. Therefore, we need to take care of them, nurture them. So it's the responsibility of education to develop full-roundedly our learners, not only in the aspect of knowledge, but equip them with the needed skills coupled with values and proper attitude. So in today's celebration, our value focus is Makajos. We believe that if this is instilled among our learners, all the other values of makabayan, makakalikasan at makabansa will follow. We would like to instill among our learners love of God, fear of the Lord, because we believe that if our children would be developed to be godly persons,
having fear of the Lord, they will not do anything that would harm themselves, harm other people, and harm other country. So in the division of Pampanga, we would like to see our people value-laden citizens because we believe that through them, the future leaders of our country, of the division of Pampanga, will be developing. So we are very happy that in today's celebration, we focus on God, the love of God, the fear of God, knowing God, because from knowing God, all our actions will be guided and will be based on what God is telling us. So, to all our learners and to our students, participants in this orientation, in this virtual celebration, benefit from it, see the beauty of this occasion, and see how it can be of great help in molding you and shaping you to be persons of worth and value, and of course, guided by the love of God, of knowing God, and have fear in the Lord. So to everyone, happy and blessed morning again. Good morning. There you have her, our beautiful, our supportive, and of course, she's godly herself as a leader. Talagang nagmamanifest yung makadiyos niya sa SGOD. So she is the chief, and she is none other than Dr. Arcely S. Lopez for an opening remarks in this virtual celebration. And of course, yan, pinaalala sa atin ni Ma'am Arcely that this celebration is focusing and it's actually more on about manifesting our core value na makadiyos, which is, ito talaga ang pagmamahal natin sa Diyos. And you know what? When we love God, we become a source of love to others. And we know for a fact that we are also gracious, we are generous because we are God-fearing and God-loving people. Kaya alam ko naman ng ating mga student learners dito sa ating Division Office of Pampanga ay makadiyos. Kaya nga pakitype sa ating comment box, ako ay makadiyos. Alright? So dapat makikita sa atin yun, sa ating salita, sa ating gawa, sa ating talino, sa ating galing at puso na tayo ay makadiyos. Yay! And at this juncture, meron kaming mga handog na makadiyos na mga videos and of course sharing testimonies, devo, and of course some lectures and session with you na talaga namang mas magpapagrow at mas magpapadevelop pa ng inyong makadiyos core value. Of course, this will be started with the success story of none other than our school's division superintendent, to be followed by knowing our purpose as a youth, as a student, as a learner, that will be given to us by Ma'am Paula S. Meneses. And later on, you will be having me again for a session about quiet time with God, about our devotion to God. Kaya naman, kaabang-abang ang aming mga hatid sa inyo, all circling, all revolving, all focusing to our core value, makadiyos. So right now, all you have to do is to call on to your mom, your dad, your mga kapatid, and join us here on the virtual celebration of Students' Day in the Division Office of Pampanga with the sessions talking about, manifesting about our makadiyos core value. So now I'm really happy to present to you and let us all enjoy and get to know the success story of our school's division superintendent, Engineer Edgard C. Domingo. Let us all enjoy and watch this.
Isang mapagpalang araw, Schools Division Office of Pampanga. Welcome po sa ating Season 2 of Youth Cafeteria kung saan naman pag-uusapan natin at ibabahagi ang mga kwento ng tagumpay, especially sa ating mga education leaders dito sa ating division. We are just so excited. Ayan, kasama ninyo si Ate Neris, si Ate Pau, at missing in action ngayon si Kuya Chris dahil nandoon siya sa Kapitolyo nakikipag-meeting. So, Kuya Chris, we miss you. Ngayon, mga babae muna ang mga mag-i-interview sa ating very special guest for this episode. So, syempre, pabatiin muna natin si Ate Paula para rin ibahagi sa atin kung ano nga ba ang mga objectives ng programang ito. Ayan, so maulang umaga sa ating lahat, no? Pero I hope mga kabataan, meron kang masarap na almusal ngayon habang umuulan. And syempre, magandang umaga po, no, sa ating lahat. Sa lahat na nanonood sa atin at sa mga barkada mo na wala pa sa ating SDO Pampanga Youth Virtual Community, halina at tawagin sila. So syempre, itong ating Youth Cafeteria, ito ay pangalawang episode, no? Nasa second episode na tayo, kaya tara na, huwag kang magpapahuli. Ang mga objectives nito, syempre, bakit natin ito ginawa? Gusto nating meron tayong mga tinawag na mga guests at sa mga susunod pa, yung marami tayong mga artista na tinawag. Kasi alam ko, excited ka rin makakilala ng mga new friends mo at mga iniidolo mo, mga modelo mo sa buhay, no? So meron tayong mga tinawag na mga guests na kung saan mag-share sila ng mga past struggles nila, mga challenges nila nung sila din yung kabataan, nung kabataan din nila. And I hope mag-serve yun as learning natin, no? Sa ma-apply natin sa current na buhay natin bilang mga kabataan. As well as gusto natin na ma-encourage ka bilang kabataan na mag-pursue pa rin, no? Ituloy mo ang edukasyon, no? Na kahit naman may COVID o kahit nung wala pang COVID, gusto natin lahat ng kabataan ay talagang nag-aaral, no? And I hope marami kang matutunan today. Gusto rin natin na ma-stir up yung passion mo at yung zealousness mo, no, sa kung saan gusto mo pa rin sana na ma-achieve yung mga pangarap mo nung bata ka pa. Ayun, bata ka pa rin naman. Pero gusto namin, kami ni na Ate Neris, Kuya Chris, gusto namin na ikaw na nakikinig ngayon, abutin mo pa rin yung mga pangarap mo. Tutulungan ka namin. And syempre, gusto ko malaman mo na kahit ngayong pandemic, parte ka pa rin. Gusto namin ng lahat ng kabataan ay maging parte ng nation building sa pamamagitan ng ma-apply mo lahat ng matutunan mo sa sarili mo muna. So with that, Ate Neris, I hope lahat ng nakikinig sa atin, mag-enjoy ka, makinig ka lang, and syempre, natutuwa ako kasi kasama ka namin ngayon. So with that, no, ako ulit si Ate Pau, nandito kami para sa iyo. Lahat gagawin namin para ma-reach out ka namin. Ayan. So, maraming salamat, Ate Paula, sa isang napakagandang objectives na ibinigay mo sa amin. At talaga namang alam ko, excited na tayo para sa episode na ito dahil napaka-special ng pag-uusapan natin ngayon. At syempre, napaka-bongga at pinagpipitagan ng ating artista sa episode na ito. Sobrang excited na kami at hindi na natin patatagalin pa. Let's say our greatest hello to our Schools Division Superintendent, none other than our beloved, ang ama ng Schools Division Office of Pampanga, Engineer Edgar C. Domingo. Palakpakan natin virtually. Yeah, thank you, Neris and Pau. Magandang umaga sa ating lahat. Kahit maulan, sana ay nasa mabuti tayong lahat kalagayan. Ngayon ay magkakaroon ng mga revelations at magbabalik tanaw tayo sa mga naging buhay or storya ng buhay ni Engineer Edgar. Okay, so Engineer, kailan at saan po kayo ipinanganak? Pakikwento po sa amin ang inyong earliest and unforgettable memory as you grow up at sino po yung mga role model ninyo at sino yung nag-impluwensya sa inyo para maging responsableng individual. Yeah, well, siyempre, I'm Edgar Domingo. I was born in Tarlac City. Before, they call it Tarlac, no? Then, kailan, tapos naging Tarlac City yan. Lumaki na ako sa Tarlac. Kaya nga yung aking salita medyo mixed. May Tagalog, may Kapampangan. No? Pero hindi straight Kapampangan, hindi straight Tagalog. Both my parents are Ilocano. So kapag nasa loob ng bahay, ang conversation namin ay sa Ilocano.
So kaya nga medyo nakakaintindi ako ng Ilocano, nakakaintindi ako ng konti Kapampangan. Yun, no? Well, as I grow, ang aking ano kasi modelo ay ang aking father, who is a military member siya ng Philippine Air Force, no? Kaya nga nung aking kabataan ang aking pangarap sundan yung kanyang yapak, no? Maging isang sundalo rin, no? Isang military personnel. Unfortunately, as I grow, nag-iba yung aking pangarap, no? Pagka-graduate ko ng high school, medyo na-entice ako sa engineering kasi at that time sikat na sikat ang engineering. And dahil nakapag-aaral ako sa technical schools, medyo na-encourage ako, no, at na-motivate na yun nga na maging engineer at that time. So I enrolled sa isang kilalang engineering school, which is ang Mapua Institute of Technology. So medyo kahit mahirap, I tried na matapos yung engineering, no? Civil engineering hanggang makapagtapos nga, no? At nakuha ko yung titulo na isang engineer. Kaya lang dahil sa hindi nasang mga pagkakataon, medyo hindi tayo pinalad na maging successful sa practice of engineering, no? There was a time na I was called to share my knowledge, no, sa kung saan ako nagtapos ng high school na magturo. So sabi ko, anyway, try lang naman 'yan. Sige, subukan ko for 3 months. 'Yon na nabigyan ng pagkakataon na magturo. And sa 3 buwan kong pagtuturo, doon ko nakita, no? At namalas kung gaano ba kasaya, kahirap, syempre, at ka-fulfilling yung pagtuturo. So right after that 3 months, no, yung kauna-unahang batch ng mga estudyante na mag-graduate, sabi ko, mukhang masarap magturo. I-try ko pa nga ng 1 taon, no? So after 1 year again of teaching, sabi ko nabigyan ako ng pagkakataon na maging isang advisor ng isang section. And doon, no, napalapit ako sa aking mga estudyante, talagang makikita mo how fulfilled you are pala na maging isang advisor, maging isang guro. So right after that school year, nag-decide na ako ng another year to teach, to continue. Until finally, here I am. Iniwan ko ang engineering profession at in-embrace ko ang teaching profession, which I may consider as my mission, no, to be in the academe, no, sa basic education. So I think yun yun ang medyo a summary of my life. Wow, narado po ako lahat ng kabataan na nandiyan, lalo na po yung mga madami ang pangarap, no? Tulad po, nabanggit niyo po yung military po pala yung dati niyo. Kaya bilang estudyante po nung elementary at high school, ano naman po yung mga challenges po na hinarap ninyo? And ano po yung mga highlights ng elementary at high school o secondary nung kayo po ay high school? Siyempre, mga nanonood po natin, marami po dyan, elementary at high school po. Ayan. Well, sa elementary ako ay ano lang ordinaryong estudyante lang, no? Yun yung pasok sa school, makitig ng konti sa teacher, and then sa laro, di ba? So usually yun ang ano ng isang kabataan Pero yun nga ang bilin sa akin kahit ganun mag-aral lang. Well, I'm not that like others na achievers, no? Ako ay, as I've said, I'm just an ordinary plain pupil, no? Student during the elementary years. Although paminsan-minsan nakaka-receive din ng mga ilang awards, no? Ilang honor. Pero at that time hindi masyadong siniseryoso yung pag-aaral. I still enjoy ang pagiging pagkabata, no? Pero yun nga, hindi ko inaalis yung importance of education in my life at that time. Maagang pumapasok, in fact, madalang mag-absent, madalang din ma-late, no? So
Sa high school, medyo kasi ang aking elementary ay from public schools, no? I'm proud to say that I am a product of public elementary schools, no? I graduated sa San Vicente Elementary School in Tarlac City. And then after that, I transferred, no? I enrolled at Don Bosco Technical School in Tarlac City, a private schools, no? Focus more on technical education, no? So medyo mahirap at the start kasi yung transition from public school to private schools medyo malaki yung adjustment, no? Unang-una yung mga kaklase mo kasi lahat ng inyong mga kaklase ay mga bago. So parang yung first few months ko, I'm alone, no? Wala akong masyadong kakilala. Until, well, noon, medyo nagkakaroon na rin tayo ng mga kaibigan, medyo nagugustuhan na rin natin yung environment. And ang maganda sa Don Bosco Technical Institute kasi yung principle ng kanyang educations, no, na hindi lang basta education ang yung binibigay sa inyo kundi yung holistic na minomold ka ng pagkatao mo spiritually, yung knowledge, no, yung physical, lahat. Okay, kino-consider diyan. And during my high school years, medyo ano rin dahil nga sabi ko kanina, focus sa technical education ang Don Bosco Technical Institute. So medyo ako masipag-sipag kasi sa paggawa-gawa ng mga drawings. Hindi yung drawing ng mga bata, no, more on technical drawing. Okay? So yun siguro isa sa mga experiences ko siguro kung bakit na-entice ako na mag-enroll sa engineering in college, no? I thought ganun lang ang ginagawa sa engineering pero it's more than that pala, no? Well, maraming mga magagandang experiences kasi as I've said kanina, no, sa private schools na pinasukan ko ay talagang dinidevelop kami na maging isang leader. Hindi lang basta leader sa isang institusyon, kundi leader mismo sa sarili mo, no? Na maging independent ka pagdating ng araw, which I am very thankful, no? Kasi lahat ng mga itinuro sa akin, lahat ng mga naturuan ko, lahat ng mga experience ko sa Don Bosco ay nagamit ko until now, no? Hindi lang personally, kundi pati sa aking mga anak. In fact, yung aking 3 anak na nagkataon, paday mga lalaki, ang biniyaya sa amin, no, na mag-asawa, lahat sila ay pinagsumikapan namin na makapagtapos din, no, makapag-aral sa Don Bosco Technical Institute. And all of them are graduates of Don Bosco Technical Institutes. Yeah. Wow, napakaganda po Yeah. ng inyong kwento po regarding sa inyong elementary and high school days, and it leads to you becoming engineer po. Ayan. So nung naman pong college, ano po yung mga challenges bilang engineer student po? Well, yun, parang nung elementary ako, no, mukhang naulit din yung history. Kasi from Tarlac, sa province tayo, tapos bigla-bigla mag-aaral ka sa Manila. First time ko rin na tumapak ng Metro Manila that time nung magkoleyo ako. So another environment, another group of people na pakikisamahan mo, mga estudyante. Well, we know naman sa college, no, hindi katulad ng elementary and high school na yung closeness ninyo ay maganda. Sa college nagiging kanya-kanya. So parang napakahirap, no? Ang pinagdaanan ko doon, parang I just work on my own, no? Umattend sa mga klase, mag-aral. Well, kahit na ganoon, medyo nakaya din natin dahil din siyempre sa tuloy nating mga prayers, no? Siguro 'yun ang bigay na biyaya sa atin ng Panginoon. Basta ang ano is, huwag niyong kalilimutan
na meron tayong Panginoon na gumagabay sa atin. At siyempre yung interest na makapagtapos sa pag-aaral ay dapat hindi mawala kahit gaano man kahirap ang ating pagdadaanan, hindi lang sa mga subjects, no, kung hindi sa mga sitwasyon kung nasaan tayo. Kasi sabi nga nila hindi naman kasi balakid ang kahirapan sa pag-aaral. Basta't we are determined, no, to finish, to achieve our dreams, kakayanin natin yan. Well, mahirap, pero kung gugustuhin, may determinasyon, kakayanin. Ayan po, no? Talaga naman pong napaka-colorful din po ng college days ni Engineer Edgard. Ngayon naman po, I think ito po ang million-dollar question na hinihintay din ng mga kabataan at lahat po ng nakikinig sa atin. No? Syempre po, after college, ayan na po, madami din po sigurado kayong mga milestone, no? Mga highlights ng buhay po natin. Ang tanong po is, ano po ang mga, baka pwede niyo pong i-share yung mga secrets po ninyo, yung mga pinagdaanan, bago po kayo maging ganap po na Schools Division Superintendent. Marami. Well, as I've said kanina, no, nung ang dream ko nga, no, na nung una ay maging isang military just like my father. Pagkatapos nung mag-high school ako, medyo na-shift yung aking dream, no? Instead of maging military, maging sundalo, natuon ako sa pagiging engineer at that time. Fortunately, nakapagtapos tayo ng engineering, no? In one of the best engineering schools. Tapos nakuha natin yung titulong engineer, pero I stick sa teaching, no? Ang unang experience ko sa teaching, as I've said kanina, no, sa private schools kung saan ako nakapagtapos ng high school for 11 years. Okay? Almost 11 years doon ako sa private schools. And when I decided to leave na, to transfer sa public schools, medyo pahirapan, no? Nag-try ako mag-apply actually sa unang-una sa isang college institutions. Medyo during the ranking naman, okay naman yung ating rank. Medyo nakuha naman natin yung unang pwesto. Kaya lang hindi tayo nagtuloy dahil sa, again, commitment ko na tapusin pa rin yung aking pinirmahang kontrata sa paaralan na kung saan ako ay unang nagturo, at napakiusapan ako na mag-stay muna ng 1 taon. Naulit yung pangyayaring yon, no? The following year nag-apply na naman ako sa same college institution, no? A government college institution. Pero ganoon na naman ang naging nangyari. Hindi rin ako natuloy at nag-stay pa rin ako sa private schools kung saan ako nagtuturo. And then finally, after the 3rd year, no, before the end of my last year at Don Bosco, sabi ko try ko ulit, but this time hindi na sa college institution kundi sa Department of Education na, no? So nagkataon nung una, tignan ko, sabi ko, kausapin ko yung supervisor noon ng math. Ma'am, sabi ko, meron palang bakante diyan, baka pwede akong mag-apply sa isang malaking public schools, no? One of the biggest public schools, no, in Tarlac. If not in the entire Philippines, no? Sabi niya, ano na 'yon? Naka-post 'yon pero filled up na 'yon. Meron nang nakakuha ng item. So again, I was discouraged. Ay, ganun ba, ma'am? Kako, sige. Sa susunod na lang kapag merong another opportunity. And pag-uwi ko sa bahay, it's a blessing, no? Katatapos pala ng meeting ng aking may bahay kasi isa rin siyang guro. At sa meeting nila, na-i-announce daw ng kanilang principal na merong bakante sa division office of Tarlac province. Tapos ang bakante ay ang posisyon ay isang supervisor. Sabi ko, no, supervisor yun. Ang ina-applyan ko lang ay classroom teacher. Hindi, sabi niya, bakit hindi mo i-try? Anyway, sabi niya, sa private school naman ay isa kang subject area coordinator. So
parang head teacher, no? Ang equivalent sa atin sa public school. So sabi ko, wag na lang pero napilit ako, ako naman masunurin sa aking may bahay. so so the following day, sa kinaumagahan, nag-leave ako, no, sa opisina, sa school where I am teaching, at dire-diretso akong pumunta ng regional office at nag-apply. Blessing in disguise naman, no, with God's help, tinanggap yung aking application form. At that time, ang ARD pa natin ay si Attorney Sibog. So natanggap, na-assess, na-evaluate, and maswerte lang siguro, out of 5, ako yung nag-rank 1. So, yun. So, ako yung napili. At that started my service as public servant sa Department of Education. Tandang-tanda ko pa, that was nung mapirmahan yung aking appointment ay September 29 of 2000. Pero I started my service sa Division of Tarlac Province noong October 2 of October 2 of 1990, no? 1990. So yun lang, during my term as education program supervisor in elementary, so yun na, may mag-retire ng math supervisor sa secondary, ipahawak sa akin ng secondary, and then ipahandle din sa akin dahil nga I am an engineer, yung physical facilities coordinator, and so on and so forth. So sabi ko naman, dahil medyo bata-bata pa tayo at that time, sabi ko kaya naman, sige lang, trabaho lang naman ito eh. So mahirap pero kinakaya dahil nga sa ating mga mag-aaral. No, and then sabi sa akin nung mga after a year or two ko na doon, nabanggit sa akin nung aming administrative officer doon, "Oy, Edgard, baka gusto mong subukan, may exam, Math B." Ano yung Math B? Hindi ko pa alam that time what is Math B. Yun na pala yung exam for superintendent, no? Sabi ko, aanin ko yan, kako, okay naman na ako rito. Hindi, try mo lang. So, I did, no? Tried. Again, medyo hindi pa lubos ang convince ako noon, no, na i-take yung exam na yon, seryosohin. Sabi ko, tinake ko lang just for experience. Well, dahil nga ganun, medyo hindi ako pinalad na maipasa. Pero sabi ko, siguro sa susunod, siseryosohin ko na. And I did, no? Yung succeeding years, I tried again until such time na maipasa natin and nabigyan tayo ng break at na-designate tayo na maging isang Assistant Schools Division Superintendent. Yung unang assignment ko ay sa City of Angeles. Again, no, medyo mahirap dahil nasanay naman tayo for how many years sa Tarlac Province, no? Mga kasama mo, Ilocano, Kapampangan. Tapos bigla-bigla another group of people na pakikisamahan mo, medyo purong Kapampangan. So sabi ko, paano gagawin natin dito? So yon, when I was assigned there, buti na lang mababait yung mga taga-Angeles, no? Mababait yung mga Kapampangan. Sabi ko, medyo naging palagay na yung loob ko. For 1 year, I have served Angeles City as Assistant Superintendent. Then after a year, I was transferred back, no, reassigned back to Tarlac Province. Then in Tarlac Province, as I served na Assistant Superintendent, medyo nainganyo ako at na-motivate sa aking superintendent doon, no, na si Dr. Aguas. Sabi niya, pagbutihin mo, baka darating yung araw, ikaw ang papalit sa amin. No? Siya yung medyo nakikita ko yung kanyang pamalakad na very motherly talaga. No? She treats you as a member of the family. Yung buong organization, no?
That's how she treats lahat ng kanyang kasama sa opisina. Okay? Tapos tapos nagkaroon ng transition, no? Napalitan siya, nagkaroon ako ng panibagong superintendent. Yung superintendent ko sa Angeles City noon, siya ang pumalit. Nagkita kami sa Tarlac Province. Siya naman ay, straight, yes, very corporate ang dating, na naging batayan ko rin, no? Naging modelo ko rin, no? On how to run the office na parang corporate, no? May stricto. So silang dalawa nag-influence sa akin, nagturo sa akin on how to run a division office, no? Kaya kung minsan may time na stricto tayo, madalas ay mabait tayo, parang pamilya. Pero ganoon naman, di ba? Dapat maging situational leader ka depending on the situations natin sa division office. Basta ang importante, when we lead, when we manage, we have to give priority sa human resources, no? Mga kasama natin. Not so much on the product. Kasi kung maganda yung relationship, maganda yung pakikitungo, yung the rest will follow, di ba? At magandang nakikita yung mga kasama mo sa opisina ay maging successful. In fact, mas maganda nga yung ako ang even sa mga estudyante ko before, pag nakikita-kita kami ay very happy to know, no, na mabalitaan na very successful na sila at mataas pa sa akin, no, ang posisyon. Ang sarap pakinggan na at makita na yung mga kaopisina dati, mga naging estudyante, ay narating nila yung position na mas mataas pa sa'yo. Di ba? So that's sa akin ay isang malaking achievement. So here, sa mga division office na napuntahan ko, so far naman ay malaki yung ginampanan nila sa akin, no, sa na pagiging isang superintendent, yung mga experiences, siyempre iba-ibang sitwasyon, iba-iba yung mga problema na kinakaharap, pero isa lang ang aking masasabi. Ang sarap na makasama ang mga taga-DepEd, no? Mapa Aurora, Mapa Tarlac. Now, I'm here in Pampanga. Recently, nasa Mabalacat ako. Ganon din, no? Just like when I was in Angeles, iba yung aura kapag nasa Pampanga ka. Sabi nga nila though I am not a pure Kapampangan, pero now I can feel how to be a pure Kapampangan. Sabi, Kapampangan ko, pag maragol ko. Siyempre, pag nasa Tarlac ako, pag nasa Ilocano ako, pinagmamalaki ko rin. Di ba? Dahil tayo ay isa lang naman, di ba? Ang importante nga, again, yung when we work with other people, no? Lalo na sa opisina, hindi dapat tingnan masyado sa posisyon o hindi sa relasyon. Nang sa ganoon yung mga trabaho natin ay magampanan natin ng maayos para sa total isa lang naman yung ating objective, di ba? Mapagsilbihan yung ating mga clientele. At nagkataon ng clientele natin ay yung mga estudyante, ang mga kaguruan sa mga eskwelahan. Okay? So, yun, ang maganda lang is that kapag nangarap ka, no, try mong abutin. Tuloy-tuloy lang, kahit na anong hirap, maabot at maabot mo rin yun. Ang galing naman po. Tunay na kayo po ay isang embodiment of what is a true leader po, sir. Ngayon po, mag-loosen up naman po tayo at pakikwento naman po sa amin ang inyong love life. Ayan, ang inyong love story. Mabibisto na yata ako dyan. Well, as I've said, no, sa high school days, I studied in a private schools, an exclusive school for boys. Ang Don Bosco Technical Institute. Buti nga ngayon may co-ed na, no, yung grade 11 and 12. Pero during those times na nag-aaral ako, exclusive school yan for boys. So paglabas ko, pag-college, medyo yung pakikitungo natin, no, sa mga kababaihan ay medyo mahihayin. Di ba? Hindi tayo nasanay. Well, maganda.
yung ano natin sa college so far, smooth yung pag-aaral. Kaso dahil sa kahirapan nga, no, hirap sa pagbabayad ng tuition fee. Pero ang gusto ko noon ay mag-summer. So sabi ko sa aking magulang, no, kung pwede ako makapag-summer, sabi nila hindi ka namin kayang papagsamerin dyan sa Manila. Kung pwede, dito na lang tayo kung kaya mong i-cross enroll. So nagkataon naman nung time namin, pwede pang mag-cross enroll ng mga minor subjects. So nakapag-cross enroll ako ng minor subject, tanda ko pa noon yung subject na Rizal at saka yung subject na taxation, no? 'Di ba? Meron tayong subject noon eh. So na-transfer ako, nag-summer ako sa Tarlac College, ang ano pa noon, yung Tarlac College of Technology pa noon eh. Yan yung dating yung Tarlac State University ngayon, no, na dating Tarlac College of Technology. So dahil minor nga yung subject na Rizal at taxation noon, so pwede makuha sa ibang mga courses. Eh nagkataon ang offering noon eh nasa yung subject offerings noon eh nasa College of Education. So doon ako nakapag-enroll sa College of Education at doon ko nakilala yung aking may bahay. No, nagkataon magkaklase kami buong summer. So siyempre nung una hindi pinapansin, lagi ako nakaupo sa likuran, pero pasulyap-sulyap until nagkakilala, nagkapalagayan ng loob. At yun, sinagot naman ako, hindi ko naman pinasasagot ng oo. Well, dahil kabataan at that time, siyempre medyo ito lang, no, paalala sa ating mga estudyante, medyo at that time hindi namin inasahan, we got married early, no? Second year college pa lang ako nung kami ay ikasal, no? At that time medyo ano na rin eh sa aking pag-aaral, parang hindi ko na kayang ituloy, no? Pero dahil nga sa determinasyon na at ano na rin, no, motivation na rin ng aking mga magulang, sabi nila, eh kahit na may asawa ka na, eh try mong tapusin pa rin yung pag-aaral. So and I did, no. Ito mas doble yung hirap kasi meron kang may bahay, tapos after a year ay nanganak, no. May baby na kami noon, yung aming panganay, pero tuloy pa rin yung pag-aaral natin, no. So we are trying to balance between yung studies mo, yung pamilya mo, tapos sinusuportahan pa ako ng ating mga magulang noon, no. May point pa nga kung minsan may point pa na para lang makadagdag sa gastusin, eh nagtatry kami yun, no, yung magluto-luto, barbecue, tapos ibebenta mo. Yan. Tapos magtatry kayong misis ko naman magano yung mga items, mga lingerie, mga ganyan, mga item, mga papango, mga lotions, yun yung mga binebenta namin noon, no. Kahit paano naman eh nakaraos paunti-unti. Actually, being superintendent eh hindi ko man inisip yan before eh. Ang sa akin lang noon, simpleng buhay lang, magturo lang, no? Magturo lang. Siguro talagang ano lang na dahil sa tulong siyempre lagi ng ating Panginoon eh dito tayo idinirect, di ba? So kasabay lagi yan, no. Huwag nating kalilimutan kahit na anumang hirap ng ating pagdadaanan, lagi natin idulog sa ating Panginoon. At sigurado ako na tutulungan kanya. So yun, no? So nagkaroon kami ng 3 supling na puro lalaki. Ang dami na po naming nalalaman kay Engineer. No? Maraming salamat po. So, sir, ito po. Siyempre, speaking of balance, nabanggit niyo po yung balance. Paano po ninyo napagsabay or paano po yung leadership style po ninyo pagdating sa pagiging ama? Siyempre po, tatay, Edgard sa bahay, and then tatay din po ng ating division as of this time. Ano po ang leadership style po ninyo? Yun, ano lang, simple lang naman eh, di ba? Ang sa akin is
siyempre sa division office, nagkaton. Ngayon ay big divisions tayo. Dati I'm assigned sa mga small divisions. Pero ganun din, through sa aking mga anak, nakikita ko kasi yung mga experience nila sa eskwelahan, no? Kung ano yung kanilang mga passions. Eh sabi ko, ito siguro yung passions ng mga kabataan ngayon. So sila yung ginagawa kong motivation para patakbuhin ang opisina. Ano lang naman pag oras ng trabaho, oras ng opisina, ay focus on the office. Pag nasa bahay, yung oras naman ay para sa bahay. Diba? And may understanding kami ng aking may bahay na pag-usapin na ng kailangan na ng aming mga anak dahil mas malapit yung aking may bahay, no? Mas malapit yung aming mga anak sa kanilang ina, no? Yung tatlo kong mga anak. So, lagi kong pinararaan sa aking may bahay kapag may mga desisyon na gagawin, pag ipagpapaalam yung aking mga anak sa nanay naman nila idadaan. Tapos ang nanay nila sasabihin sa akin, siyempre ako naman hindi ako makakapagsabi hindi sa kanilang nanay. Basta't ang laging sinasabi namin sinasabi ko sa kanila, alagaan nila yung kanilang sarili at laging mag-focus sa kanilang pag-aaral. Ganon din sa opisina. Ang sa akin naman ay hangga't maaari alagaan yung posisyon, no? Kung ano man yung mga plano ng bawat isa sa inyo, no? Sa mga unit head ay pagtuunan nila ng pansin, no? Ng time, ng effort. Basta't ang mga programa ay nakatuon para sa ating mga mag-aaral, all out support ako diyan, no? So, katulad nito, ang ating youth cafeteria. Ito, alam ko ay isang programa para sa ating mga kabataan, no? Na makapakinig at maengganyo sa mga magagandang kwento nang sa ganun maging gabay din para sa kanila, para sa kanilang paglaki, para sa kanilang pag-achieve ng kanilang mga pangarap, no? So, yun lang. Again, basta't ang importante, give priority sa mga empleyado, no? Then the rest will follow. Para sa inyo po, sir, ano po ang hulugan ng tagumpay? Basically sa akin ang tagumpay ay kapag nakikita ko yung aking mga kasamahan sa opisina. Sa bahay naman kung nakikita ko na ang aking mga anak, ang aking may bahay ay successful doon sa kanilang mga pangarap, no? Matagumpay sila. Sa akin yun ang tagumpay Yung success of others is already my success. Kapag masaya ka, 'di ba? That is already a success no? Not so much on others iba yung definition nila ng success. Sa akin kapag ang isang tao ay masaya, walang problema na mabigat kasi hindi naman natin mayaalis yung problema, no? At maayos ang pamumuhay, yan ay may consider ko ng isang success, no? Iba-ibang degree nga lang, di ba? Basta't importante ay nasa ayos tayo, maayos ang ating kalagayan, maganda ang ating health, yung ating sitwasyon. I think that is already a success to me. As a servant naman, kapag nakikita ko yung ating mga kliyente, mga estudyante, mga teachers na satisfied sa ating services, no? Natutugunan natin yung mga hinaing nila, mga problema, kahit hindi 100%, pero na-actionan natin kahit paano, well, I think that is already a success. I want to see in the near future kayo, yung ating mga kasamahan dito sa Division of Pampanga na maging successful, na ma-promote din to the next higher positions. I love to see that. And I will consider it as a success. No? My success. No, your success is also my success.
Ayan, no, naku, nakaka-touch naman po 'yan. Talagang tatay na tatay po 'no, sa ating division and sa mga nakikinig din ng mga kabataan. Talagang ang tatay natin sa division is may puso talaga na leader 'no. And siyempre po ito po, i-grab na rin po siguro natin ang opportunity po na ito and I think may nakikinig po sa ating marami pong nakikinig sa ating mga kabataan. Engineer, ano po ang mensahe po ninyo sa mga kabataan na nawawalan po ng pag-asa dahil sa hirap at problema na nararanasan po nila sa pag-aaral ngayon, Yeah. pandemic po. Sa ating mga kabataan, no, sa ating mga estudyante, lalo na ngayon, no, meron tayong pandemic dahil sa COVID-19 virus na sana ay huwag kayong mawalan ng pag-asa. Try niyong tuparin ang inyong mga pangarap kahit na gaano kahirap yan. Basta't yung inyong determinasyon ay nandyan, yung inyong commitment ay nandyan, asahan nyo, no? At mararating ninyo ang inyong pangarap. Basta't huwag nyo lang kalilimutan na meron tayong Panginoon na laging nandyan, kaya kayong gabayan, no? Basta't magdasal lang tayo, gumawa tayo ng mabuti, at magsikap, no? Hanggat hindi natin nararating yung ating pangarap. Kung minsan may pagkakataon na yung ating gustong maging kung ano tayo ay hindi mangyayari dahil baka naman iba yung plano ng Panginoon sa atin, no? Tulad halimbawa na lang sa akin, kasi ako ay pinangarap kong maging isang sundalo nung ako'y nasa elementarya. Tapos nung naging secondary ako, nung naging pangarap ko ay maging isang engineer. Subalit hindi ako naging successful engineer. I embraced the word of teaching, no? Isang naging educator tayo. Siguro yun ang gustong maging kung ano ako ng ating Panginoon. Basta't sa pagtupad ng inyong mga pangarap, lagi niyong isaisip na meron tayong Panginoon, meron tayong pamilya na gumagabay sa atin, at meron tayong mga kaibigan at kasamahan, no? Mga kasama na tutulong sa atin sa ating uh, matupad ang ating pangarap. Pero yun nga, kailangan yung sa atin mismo manggaling yung determinasyon. Kahirapan, yes, mahirap, pero kung gusto, again, kakayanin. Sana mga bata, ang ating mga kabataan, magsumikap tayo, no? Magsumikap kayo. Pagsumikapan ninyo na marating ang inyong pangarap. Sir, ano po naman ang kahalagahan ng edukasyon po para sa inyo? At ano rin po ang nais ninyong ibigay na payo sa mga kabataan natin ngayon na ayaw na magpatuloy sa pag-aaral? Yeah, well, unang-una, no, para marating ang isang pangarap, isa sa mga pinakamagandang pangahawakan, no, na sabihin na nating instrumento ay weapon ay ang edukasyon, no? Kahit na anong pangarap man yan, ang importante ay makapagtapos tayo ng pag-aaral. So sa mga kabataan natin ngayon, sana ay bigyang halaga ninyo ang pag-aaral, no? Maaaring hindi ka ganun kagaling, pero ang importante ay may sa puso mo ang inyong pag-aaral. Yung mga lesson na yan, no? Try niyong tapusin kasi darating ang araw, yan ay at magagamit mo. Sabi nga nila, yan yung isang bagay na ma, hindi mawawala sa atin, no? Yung education. Pag nakapagtapos ka, throughout your life ay makukonsider nakapagtapos na, di ba? At isang magandang regalo din 'yan sa ating mga magulang, no? Mga kabataan. So sana ay bigyan ninyo ng pansin, importansya ang inyong edukasyon. Ito lamang ang isa sa mga ito ay magandang weapon natin, no? Para makamit natin ang ating inaasam, no? Pinapangarap na bukasyon or profession in the future. Be it isa kang maging engineer, isa kang maging doktor, maging nurse, attorney, o whatever. Ang importante ay makapagtapos kayo ng pag-aaral. So sana ay matapos ninyo, no, sa lahat ng ating mga mag-aaral
ang inyong pag-aaral hindi lamang sa elementarya, hindi lamang sa sekundarya, o hindi sana pati na rin sa kolehiyo. Nang sa ganon ay meron kayong matibay na pangahawakan para makamit ang inyong pangarap. Yan po, no? Oo. Napakadami na po namin narinig at natutunan sa ating engineer Edgar po. Maraming salamat po. At syempre po, no, bilang panghuli at na tanong, and syempre po, bigay po ng panghuling mensahe sa lahat po ng mga kabataan at nanonood na kaguruan at mga school heads po, no, ng SDO Pampanga and sa buo po na nakikinig ngayon. Meron po ba kayong mga takeaways na tingin po ninyo mahalaga po na malaman po ng mga nakikinig po natin? Siguro ito na lang, dahil sa panahon nga ng pandemic, sana lahat tayo, ng ating mga kabataan, ang ating mga kaguruan, lahat ng empleyado ng DepEd, SDO Pampanga ay makaisa sa ating gobyerno, sa ating probinsya na tumupad sa alituntunin ng IATF, yung ating minimum health and safety standards dapat sundan natin, at sana lahat ng mga kwalipikadong magpabakuna against COVID-19 vaccine ay magpabakuna na. Nang sa ganun meron tayong kahit paano ay protection para sa COVID-19 virus. So, at pangalawa, sana lagi tayong huwag makakalimot sa ating Panginoon. Magdasal tayo para sa kaibubuti ng lahat, ng sitwasyon natin na mapaglabanan natin ang COVID-19 virus na ito. Always stay safe, keep healthy, at mabuhay tayong lahat. Huwag tayong makakalimot na manalangin sa ating Panginoon. Magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat sa iyo, Nereis, at sa iyo, Pau. Maraming salamat din po sa inyong pagpapaunlak sa amin. Ang aming star for this episode, ang magaling at kahanga-hangang Schools Division Superintendent, Engineer Dr. Edgar C. Domingo. Maraming salamat po. Inupuan niyo po kami at talagang ang sarap lamang pong magkape during this hour po At ang ganda po ng inyong insights at mga sharing po regarding sa inyong story at sa importansya ng edukasyon. Nakakabitin man po, pero we have to say our goodbyes for now sa mga nanonood at nakikinig po nating mga estudyante, kaguruan, mga school heads and administrators po. Kung na-inspire po kayo sa ating episode at sa kwento ni Engineer Edgar, comment your takeaways in the comment box din po. So we are streaming and you can replay this video all over again sa ating Facebook page, DepEd Tayo Youth Formation Pampanga. Muli, ako po si Ate Nereis Torres. Let's hear from Ate Paula. Ayan, so syempre, again, sa mga kabataan na nanonood, lahat ay gagawin namin sa Youth Formation Section. Kasama syempre headed ng ating tatay sa ating division, si Engineer Edgar Domingo. And lahat po, ginagawa po nating lahat para maramdaman mo, ikaw na kabataan, na mahal ka namin at gagawin namin lahat. Kasama mo kami. Kahit nahihirapan ka, alam namin na nahihirapan ka, kaya mas lalo kami nagpupursige. Marami pa tayong aabangan ng mga guests na alam kong interesado ka rin para ma-encourage ka, ma-motivate ka na talagang maging progresibong kabataan kahit sa panahon ng pandemic. Okay, lagi kang mag-iingat, huwag kang lalabas ng bahay. Tayon lang, Ate Nereis. Okay, kita-kita pa tayong muli sa susunod na episode ng ating Youth Cafeteria. Ayan, so magandang umaga sa lahat ng kabataan na kasamahan natin sa araw na ito. Sa umagang ito, magandang umaga sa iyo. At gusto ko itang batiin ng Happy National Students Day. Ayan,
Si Ate Pau, hindi pa naman ako pa-exit sa pagiging youth, no? But then, syempre, sa lahat ng kabataan na nanonood ngayon, binabati kita. At tayo naman ay tuwang-tuwa, nagagalak dahil kasama ka namin ngayon. Isa sa reason bakit natin sineselebrate ang National Students Day kahit ito ay virtual, no? Unang-una, syempre, to celebrate with you guys, no? Sa lahat ng pagsusumikap ninyo, sa lahat ng milestone dito sa new normal dahil kinayanan ninyo at alam ko, hindi man namin alam lahat ng kwento ninyo kung paano kayo nakarating, no, sa kung nasaan man kayo ngayon, but then we would like to give you a big round of applause, no? Congratulations kabataan. Napakagaling mo, Kapampangang kabataan, no? And syempre we would like to appreciate you today, no? And I hope soon ang National Students Day ay hindi na natin virtually i-celebrate but no, face to face, physical na, no? So sana next year, no? Sino ba dito gusto rin next year magkita-kita tayo? And syempre, isa rin, no, sa objective ng ating celebration is that ang ating theme o tema ay pagiging makadiyos. Ayan, isa yan sa napakahalagang core values ng DepEd na gusto nating maging, kumbaga, ma-embedded sa inyo, kumbaga, maging innate sa inyo, maging natural sa inyong mga kabataan ng pagiging makadiyos. No? Isa yan sa pinatunayan ng bawat isa, kahit tayo ay magkakalayo, no? Alam ko na hindi ka bumitaw kay Lord, no? Hindi ka bumitaw sa Panginoon natin para talaga magdasal sa lahat ng ating pangangailangan. No? And syempre, ituloy ko na. Si Ate Pau ngayon ay merong gustong i-share sa inyo na topic and I hope marami tayong matutunan. So maikli lamang ito. So samahan nyo ako and let's talk about youth purpose-driven life. No? So napakaganda nitong topic na ito. So si Ate Pau, when I was younger, yan, young pa naman kasi ako, nung ako ay mas bata pa, no? This is one of the questions na napakahalaga, no, na talagang dapat alam natin. Una, syempre, no, ano yung purpose ko? No? Minsan napatanong na ba kayo, para ba akong kabuti? Ano bang reason? Bakit ako nandito sa mundo? Sumulpot lang ba ako? Sumulpot tapos mag-exit na? And some of our youth, no, nakakalungkot kasi dahil hindi nila alam ang kanilang reason of existence, gusto na nilang mag-exit ng agad-agad because they do have questions na hindi nila masagot. No? And I hope today, masagot natin ito, magamit natin itong session na ito upang ikaw ay lalong ma-inspire sa buhay, upang ikaw ay talagang magpursige pa, ma-fuel ka of this topic, no? At ikaw ay magpursige pa sa pagiging mahusay na kabataan. Iba pag inspired yung mga kabataan, di ba? Pag nga si Crush dumaan, naku! No, pag inspired ang kabataan, gusto talaga pumasok. I know one of the reasons bakit gusto mo ng face-to-face, no? Talaga namang we are really a social being, kaya naman tayong mga kabataan, gusto rin natin ng meron tayong kakapwa, no? Yung kumbaga ka-socialize, no? Kaya I hope kahit new normal ngayon, ito yung gusto natin na mag-push sa'yo para kumbaga sa sasakyan, ito yung gasolina mo. No, you will be driven by your purpose, life's purpose, no? So siguro let's start na. Okay? So sabi dito ang ating objective sa session na ito, to unfold the true meaning of youth purpose-driven life. No? So napakahalaga talaga maintindihan ng bawat kabataan, anuman ang iyong edad, no, ang iyong dahilan bakit ka nandito sa mundo. No? Kasi pag alam mo ito, lalo kang may inspire to inspire as well other kabataan. Lalo na sa mga youth leaders na nanonood ngayon. Ayan, binabati kita, no, kung nandito ka ngayon. And pag-usapan natin ito upang lalo kang maging magaling at mahusay na student leader. No, number 2, to redirect the youth towards their purposeful future. So gusto nating maintindihan ninyo, no, na napakalawak ng mundo, napakalawak ng future. So gusto natin na magkaroon ka ng purpose-driven future din, no? Kumbaga yung buhay mo, excited ka kasi alam mo na ikaw ay kapaki-pakinabang pagdating ng panahon. Kung ikaw ay magiging maayos na kabataan sa ngayon. Okay? Number 3,
to kindle the fire within towards social transformation. No, hindi lamang ito sa mga SSG officers, sa mga SPG officers, pero sa lahat ng kabataang nakikinig ngayon, bubuhayin natin, no, yan. Magliyab ka, diba? Magliyab ka tungo sa social, maging kabilang ka, no, sa social transformation, no. So isa yan sa adhikain ng DepEd at syempre ng ating bansa. Maging parte ka ng nation building. Kumbaga, kung nakikita mo na ang ating bansa ay nahihirapan sa ganitong aspeto, no, ang community ninyo, ang barangay ninyo may problema sa iba't, kumbaga, may problema sa basura, may problema sa kumbaga sa pakikipagkapwa, sa values. So I hope ikaw na kabataang nakikinig ngayon, no, isa ka sa solusyon, hindi dapat ikaw ang isa sa problema. Okay? I believe ang kabataan pa rin ang pag-asa ng bayan. Okay? So, apakaganda ng ating pag-uusapan ngayong umaga pa lang, pero ayan, punong-puno ito. Okay? So, pag-uusapan natin ang true meaning ng youth purpose-driven life. Pag-uusapan natin ang mga kabataan na patungo sa isang future na kapaki-pakinabang. At syempre, pag-uusapan natin kung paano ka mag-aapoy para maging parte, no, ng nation building, maging parte, no, ng social transformation. Paano nga ba ito? So, ayan ang ating pag-uusapan. Okay? So, let's start. Sabi ni Miles Monroe, siguro madami ding nakabasa nito, no? At sikat si Miles Monroe. Okay, sabi dito, the greatest tragedy in life is not death, but a life without a purpose, no? So, sinabi yan ni Miles Monroe. Pero ako yan, meron akong hinabaan natin. Okay, sabi ni Ate Pau, the greatest tragedy in life is not death, but living a life unaligned to your designed purpose. So, bakit ganun? Anong pagkakaiba niyan, Ate Pau? So, naniniwala ako, lahat ng tao, no, even lalo na lahat ng kabataan na nakikinig ngayon, meron kang purpose, no? Ano bang ibig sabihin ng purpose? Later on mapag-uusapan natin yan. Pero just for this moment lang, example, ang baso. Ang baso, ang purpose niyan pang-inom, parang ganon, no? So naniniwala ko lahat ng kabataan ay merong purpose in life. Okay? Kaya lang, anong kailangan natin gawin? Lahat ng kabataan kailangan, no, ikaw ay mabuhay, no? Kasi mahaba pa yan. Ikaw ay mabuhay na alam mo ang purpose mo, yung designed purpose mo. At yun, alam mo, at syempre, sinasabuhay mo ang dahilan bakit ka nabubuhay. Kung ikaw ay baso, kailangan pang-inom ka. No? Kasi yung baso, napakakinis nung sa taas niya, no? Kasi pang-inom siya, kasi masusugatan ka kung di yun makinis, no? Ang pencil, di ba, panulat yan. Just like sa atin, hindi ka pwedeng ilagay sa kung saan-saan. I hope lahat ng kabataan, no, hindi ka kung saan-saan lang dapat nilalagay kasi meron kang designed purpose. Ibig sabihin ng designed, no, ikaw ay talagang sukat na sukat para doon ka, no? So, alamin natin yan. So, napakahalaga ang sinasabi natin dito. Mahalaga na alam mo, kasi lahat ng tao may purpose. Meron kang dahilan bakit ka nandiyan. Ang kailangan kabataan, alamin mo kung ano yung purpose na yon. Okay? Kasi very important yan. At syempre, pagka alam mo na yon, isabuhay mo iyon. Okay? Kasi bakit? Naniniwala ako that when you know your purpose, doon ka mag-excel. At pag doon ka nag-excel, doon ka magiging appreciated din. Di ba lahat ng kabataan, most of us, lahat naman ng tao, gusto natin na-appreciate. Gusto natin excellent tayo. But sometimes we are not excellent to those things that we are trying to achieve and kung ano man yung gusto mong ma-achieve na hindi ka para doon. So mahalagang mahalaga, alam mo yung purpose mo sa life. And then you do it best. Pag alam mo na yung purpose mo sa life, do it best. Doon ka magpakaubos ng buhay mo. Okay? Kasi doon ka mag-excel. At tuwing doon ka mag-excel, I hope, no, doon mo rin maranasan yung fulfillment. No? Maraming tao naghahanap ng fulfillment, but then nahanap nila ito o tinatry nila itong hanapin sa maling bagay, no, sa maling tao. Okay? So let's start. Okay? Sabi dito, maraming kabataan, YOLO. Tama ba? Hindi naman, no? YOLO. Kasi inisip natin, you only live once, kaya ayan, so minsan lahat ng bawal, lahat ng sobra syempre bawal, no?
sumobra ng barkadahan, hindi na pumasok, no? Sayang. No, meron naman gusto laging naglalakwat siya, no? Okay naman makipagkapwa. But then kung ito yung motto mo, you only live once. Actually, may problema dito. Kasi if lagi nating tatandaan itong YOLO na ito, you only live once, kaya kailangan ma-hit mo na yung target mo. Ano yung target natin? To live, no? To live according to your designed purpose in life. Kasi meron ka na ngang isang buhay, sinayang mo pa. No? Kaya tuloy, isa na lang yung buhay, hindi ka pa masaya. Naku, ang pakasakit. Yung minsan ka na lang mabuhay, no? Nabuhay ka pa sa sobrang, di ba, lungkot. Kasi you're not living according to your designed purpose. Okay? So, do you want to make right decisions in life? Kasi sa totoo lang, makakahirap ng trial and error. Tama? Kasi whenever, sabi nila, sige, magkamali ka ng magkamali. But then, ilang pagkakamali ba yung kaya mong i-bear, kaya mong bitbitin bilang kabataan? Kaya as much as possible, no? Talagang, ayan, maggawa tayo ng mga tamang decision sa life, no? Do you want to be fulfilled? Ayan. So, ito yung mga sasagutin natin kung paano. Do you want to be fulfilled sa life? Yung alam na alam mong masaya ka, nakangiti ka, hindi yung gawa-gawa mo lang yung ngiti mo, kundi you're really joyful. Masaya ka talaga, no? Lalo na ngayong Pasko, masaya ka kaya. Ayan, no? So, pag-usapan natin to. Maging fulfilled ka sa buhay mo. Yung masaya ka nang hindi nagpapanggap, pero masaya ka bilang talagang fulfilled ka sa buhay mo. Okay? Do you want to truly live yung mabuhay ka ng ganap? No? So maraming kabataan, actually lahat naman ng tao gusto nating mabuhay. Maramdamang buhay tayo. No? Kaya ngayong umaga na to, isa yan sa pag-uusapan natin. So i-define muna natin, what is life? Sabi sa Miriam, no, the experience of being alive. Yan daw ang life, no? Na-experience mo, hindi mo lang alam na buhay ka, pero nararanasan mo ang pagiging buhay. Okay? Ano pa? The quality that distinguishes a vital and functional being from a dead body. No, yan ang pagkakaiba ng patay sa buhay, no? Meron kang function. Ayan, 'di ba? Meron kang silbi. Kaya sa lahat ng may buhay, may silbi ka. Pag wala ka ng silbi, napakahirap. Para kang zombie, no? Wag naman ganon, para kang walking dead. Kaya bilang kabataang buhay na buhay at napakataas ng energy, no? Kailangan natin 'to, i-highlight natin. Functional ka dapat. Functional. Okay? Ano naman ang purpose? Ano naman ang purpose? Sabi ni Miriam, to propose and aim to oneself. No, kumbaga ini-aim mo yung kumbaga design mo, ano yung mark mo, ano yung meaning mo, no? So yun yung purpose, no? Para saan ka? Para saan ka nilikha? Bakit ka nag-exist? Ano yung design mo, no? Para saan ka dinesign? Ayan, okay? Yung mark, no? Anong magiging marka mo dito sa mundo? Ayan. So ano yung purpose mo? No, if you will make a dent sa mundong ito, ano kaya iyon? Ayan, okay? So let's start. Malinaw na sa atin, no, yung buhay at ano yung purpose, ano yung reason ng existence mo. So it's very important, okay? So lahat ng kabataan, ayun, nakinig muna tayo. Sabi dito sa Bible, a servant pampered from youth will turn out to be insolent. No, ang sabi ang ibig sabihin ng insolent daw ay rude, impolite, having or showing lack of respect for other people. Kaya mga kabataan, dapat hindi ka pampered, dapat hindi ka, 'di ba, hindi ka laging pinagbibigyan kasi dapat ikaw ay dinidisiplina, no? Alam nyo, kung dinidisiplina tayo ng mga guardians natin, ibig sabihin mahal na mahal nila tayo, ayaw nila tayong mapariwara. Mas okay kasi yung madiscipline ka ngayon and then in the future, no, i-rip mo lahat 'yan sa pagkakaroon ng magandang trabaho, pagkakaroon ng magiging kapaki-pakinabang ka sa iyong society, no? Sa lahat ng nangangarap diyan maging government employee, nangangarap diyan maging SK, maging politician, no? And you do it better. Pag panahon na ninyo, you do it better. But then meron yung kapalit. Ano yung kapalit? Habang bata ka, magpadisiplina ka sa iyong mga guardians, no? Para
pagdating ng panahon, hindi ka daw rude, hindi ka impolite o disrespectful sa mga nakakatanda, hindi ka disrespectful sa ating kalikasan, no? Nagtatapon ka ng maayos ng basura, and ayan, sa iba't iba pang paraan. Ayan, pakikitungo din sa tao, no? Okay, ano yung points to ponder, no, sa ating pag-uusapan ngayon? Number 1, love God above all and love your neighbor. Ayan. Kung gusto mong maranasan ang totoong buhay, kung gusto mong maranasan kabataan na ikaw ay truly na nabubuhay at ikaw ay nabubuhay according to your designed purpose in life, number 1, huwag mong kalimutang mahalin ang Diyos above all. Ayan. Kaya ako natutuwa ako sa mga kabataan no, na nagdadasal, yung mga nag-aaral ng Bible, yan talagang values nila hindi nila pinapabayaan. At syempre, yung mga kabataan na talaga namang mahal na mahal nila yung kapwa nila. Yan, no? Kasi sa totoo lang, madali talaga na piliin ang ibang bagay na mahalin. Piliin, no? Kasi sabi dyan, love God above all. So dapat number 1 priority mo sa life, ikaw na kabataan ay si God. Kasi pag ikaw ay maka-Diyos na kabataan, no? I believe magiging makatao ka na, no, makakalikasan ka, magiging makabansa ka. Kasi nare-realize mo that you are the steward, no, ng ating ng God's creation. Okay? So, ayan, let's continue. Sabi dyan sa Great Commandment ng Matthew 22 verse 37 to 39, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandment. And the second is like it, love your neighbor as yourself. So it's very important, no, na sumunod tayo talaga. Sinabi na dyan na talagang mahalin natin ang Diyos, no, ng buong puso, ng buong ikaw. No, wag kang may kahati. Na-try na ninyo, no, na yung sarili ninyo gamitin ninyo sa masama. No, yung isip ninyo, mag-isip ka ng hindi ka aya-aya, no? Even kumbaga yung sarili mo magamit ka sa mali, no? Yung pagnanakaw, mali yan, no? Yung tongue mo, though it's very small, ikaw na kabataan, I hope ginagamit natin yan to worship the Lord and to show respect to Him, and honoring Him, and syempre, showing love to our neighbor as well. So I hope hindi mo yan ginagamit sa pagmumura, hindi mo yan ginagamit sa kung saan-saan, no? Kumbaga, talagang gamitin natin our whole body in glorifying the Lord, no? Mahalin mo siya ng buong puso. At syempre, mahalin mo daw din ang iyong kapwa, no? So, napakahalaga. Pag mahal mo si Lord, hindi imposible din na hindi mo mahal ang iyong kapwa kasi mahal din ni Lord yan eh. So, lahat ng mahal ni Lord, mahalaga na mahal mo din. So, ikaw na kabataan, no? I hope meron kang time to pray, time for your quiet time. Minsan sobrang dami mo ng oras sa pagsi-cellphone kasi doon ka rin nag-aaral, no? Minsan naglalaro ka din. So, maganda sa'yo, no? Pati sa mental health mo, yung spiritual health mo, wag mo ding pabayaan. Kasi pag ikaw ay may mataas na pananampalataya sa Diyos, no, I believe hindi mo rin pababayaan ang iyong sarili at hindi ka rin niya pababayaan, no? So unahin natin si Lord. Okay, pangalawa, mahalin ang ating kapwa. Number 2, paano nga ba talaga maranasan ng tunay na buhay? Siyempre sabi kanina, mahalin mo si God, no? So then mahalin mo ang kapwa mo. Number 2, imitate God, no? Gayahin. So sabi diyan sa Genesis 1:27, so God created mankind in His own image. In the image of God, He created them. Male and female, He created them. So it's very important, no, na we are aiming for God's character in our life, no? The maturity, lahat ng kabataan gusto mag-mature, no? Nagkakaroon ba kayo ng crush sa mga immature? Di ba? Hindi, no? Gusto natin yung mga matured, tama? So, ganoon din si Ate Pao. Gusto ko mga matured, no? So, gusto natin, syempre, sa kapwa din natin, magkaka-crush ka man sa matured. And same as with them. Ang gusto, syempre, maganda na ikaw ay matured. Sa paanong paraan? Paano ka magmamature? You try to imitate God, no? Yung kanyang character. Hindi ka naman magiging Diyos. But then you try to imitate Him. Yung loving, no? Merciful, no? So, syempre, hindi naman tayo perfect as of this moment. Pero yan sana yung landas na tinatahak mo.
no, para maranasan mo talaga ang tunay na buhay, no, gayahin natin at aspire natin na makuha ang mga character ni God, makita si God sa buhay natin, no? Uy, ano siguro 'yon, no? Talagang believer 'yun ni God, no? So makita sa buhay natin ang pagiging maka-Diyos. Okay? Sa pamamagitan, kahit ikaw ay kabataan, maging huwaran ka sa iyong pag-iisip. Kahit ikaw ay kabataan, no, ikaw ay maging huwaran sa iyong pananalita. Kahit ikaw ay kabataan, dahil ikaw ay kabataan, ikaw ay maging huwaran sa iyong behavior, no, sa iyong lifestyle. Okay? Hindi mo man mabago lahat ng tao sa paligid mo ng mabilisan, pero ang una mong pwedeng ayusin ay ang iyong sarili, no? Okay. Decision kasi yan. Okay, let's continue. Number 3. Para magkaroon ka, no, na maranasan mo ang tunay na buhay. Okay? Dahil you only live once, kabataan. Minsan lang ang buhay. You only live once. So number 3, function well. Okay? So sabi kanina sa definition ng life, ikaw daw ay buhay when you function. No? When you do have a function. So ikaw na kabataan, minsan nagpo-function ka naman, minsan nagmamalfunction ka. Tama ba? Sayang, no? Minsan lang naman, okay? Alam ko sa lahat ng nanonood, lahat kayo nagfa-function well, no? Wala dito yung mga nagmamalfunction. Sabi sa Matthew 5:13, you are the salt of the earth, but if the salt loses its saltiness, how can it be salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. Sabi sa Matthew 5:14, you are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand and gives light to everyone in the house. No? So it's very important that we function well. Kabataan, kung ikaw ay nakikinig, ano ang isang nating function kung ikaw ay nalilito pa? No, maliban sa pag-aaral. Okay? Bilang tao, isa sa function mo ay maging asin. Ayan. Ano nga ba ang asin? Pag dinescribe natin, sige nga, pwede ba kayong mag-comment dyan? Ano nga ba ang mga description ng asin? Di ba ang asin sa natin ginagamit dito sa Pampanga? Pang-preserve, no? Ibig sabihin, dahil ikaw ay asin, ang isa sa function mo, I hope na pre-preserve mo ang godliness ng mga tao na nakapaligid sa iyo. So every time yung mga barkada mo ay nasa paligid mo, sana ikaw ang nagiging dahilan para ma-preserve ang kanilang mga values, godly values, no? Ano pa ang nagagawa ng asin? Ang asin, 'di ba, nakakapagpahaba ng buhay. 'Di ba? Kasi nakakapag-preserve na, papahaba yung buhay ng pagkain. No, sana tayo pag nasa paligid tayo ng mga tao, when you are with them, no, nagkukos tayo, nakakahaba tayo ng buhay, no, sa mga parents natin, we honor them. Hindi tayong isa pa tayo sa sumasagot, isa pa tayo sa, 'di ba, nakukos para umikli yung buhay nila sa konsumisyon, no? So, malinaw na malinaw, bilang isang kabataan, ang iyong function ay talagang maging asin. Sabihin mo nga, asin, ako ay asin, no? So, kung gusto mong maranasan ng tunay na buhay, tandaan mo, kabataan, na ikaw dapat ay maging asin. Okay? At ano pa yung asin? Nagbibigay ng lasa. 'Di ba? Pag ang pagkain, kaya ang bagoong sobrang malasa eh. 'Di ba? Pag ang pagkain walang asin, parang may kulang. No? Parang may kulang. Pero pag binigyan mo na ng asin 'yan, 'di ba? Parang na-enhance, merong enhancement ng lasa doon sa mga nakapaligid sa kanyang sahog. No, ganon din sa atin. Tayong mga kabataan, I hope every time, no, na nakapaligid tayo sa mga tao, even to our family, dahil pandemic ngayon. Pag nasa paligid ka ng mga kapatid mo, o ng family mo, ng guardians mo, I hope, 'di ba, nagbibigay ka ng lasa. Dahil sa'yo, lalo silang na-excite mabuhay. Dahil sa'yo, na-excite yung kapatid mong magising sa umaga. No? Na-excite yung guardian mo na talagang, naku, nasan na ba si ano, bakit tulog pa? Yan. No? Kasi natutuwa sila, nagbibigay ka ng saya. No? Nakaka-bless ka. Yan. Nasabihan ka na ba niyan? Nakaka-bless ka. No? Ano pa yung isang function natin? Sabi dito, you are the light of the world. No? So nakakatuwa, ano nga bang isang light? No? So maliban sa function natin, maging salt, no? Isa sa function naman natin din ay maging liwanag.
No, syempre sa mga kabataan, meron din natin maiiwasan, meron tayong mga kaibigan, no? Meron na ba kayong ganyang na-encounter? Meron kang kaibigan na kung saan minsan hindi maiwasan yung meron siyang problema sa family, meron siyang problema sa sarili niya. So I hope ikaw na kabataang nakikinig ngayon, isa sa mga functions natin ay magbigay ng liwanag sa mga kapwa natin kabataan na madilim ang pinagdadaanan. No, I hope isa ka sa maging reason para sila ay ngumiti ulit, maniwala ulit na may Diyos, no, mag-pray ulit, no? Hindi, kaya mo 'yan, bro, kaya mo 'yan. Tara, mag-ano lang tayo, magkape, o kaya inom tayong milk tea, samahan kita, quality time tayo, no? So I hope ganyan ka. Tara, mag-pray tayo. Tara, magsimba tayo, no? So ayan. So isa ka, I hope isa ka sa nagbibigay ng liwanag sa mga kakapwa mo kabataan na nadidiliman, no, sa landas nila. Lalo na ngayon sa panahon ng new normal, kung meron kang kaklase na ayoko na mag-aral, no? Wala naman ako napupuntahan, wala namang nagbabago sa akin. So I hope ikaw na kabataang nakikinig ngayon, maging rason ka upang ang kapwa mo kabataan ay ma-excite ulit mag-aral. Okay? Sige, tuloy natin. I think this will be the last, no? Number 4, establish influence. Okay? Bilang kabataan, isa rin sa ating kailangan gawin ay mag-establish ng influence. So, paano ba naman niyang mag-establish ng influence? Matthew 5:14. In the same way, ituloy natin, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Of course, if people na nasa paligid mo, they know that they see as well sa buhay mo that you profess in your life, you are a believer of God, at syempre naniniwala ka na may Diyos, at nakikita nila ito sa iyong mabuting gawa, no? Sa iyong pananalita at sa iyong mabuting gawa, most especially. Yung sasabihin nila, naku, napakagaling naman ng Diyos na meron ka. Kasi tingnan mo, ang ganda ng buhay mo. Ang ibig sabihin ng magandang buhay, hindi lang yung marami kang material things, kundi yung values mo intact na intact. Yung values mo, it's really godly. Yung character mo, nakaka-bless. No? Sabi dito, let your light shine before others. Paano? Kailangan ba magpasikat sa Facebook? No? Kahit sa mga maling paraan? No? Hindi naman kailangan ilabas lahat sa Facebook, lalo na yung dapat, di ba? Hindi naman dapat. So, paano nga ba tong shine before others? Magliwanag ka, gamit, no, ang mga mabubuti mong gawa. Kabataan, magliwanag ka sa mga tao sa paligid mo. Magliwanag ka, student leader, no, sa mga kapwa mo kabataan, gamit ang iyong mabubuting gawa. Okay? Para, at sino mag-glorify? It's not us. Lagi kong tinuturo sa mga youth din na mini-mentor ko. You always say this. Ako din, gusto ko ditong pinapractice lagi. Glory to God. All glory to God po. Salamat po. Kaya natutuwa ako sa mga kabataan. Every time nagtutalk sila, nagde-debate at the end of everything, lagi nilang sinasabi, all glory to God po. Diba? So, ayan. So, establish your influence sa papaanong paraan. No? You create groups, pero hindi yung groups mo na magkukos ng chaos sa community. Pero magbuo ka ng grupo. No? Your group of friends. I hope no, doon sa group of friends mo, maging rason ka para yung grupo na yon ay gumawa din ng mabuti. Hindi lamang sa classroom, hindi lamang sa online classroom, hindi lamang sa yung loob ng bahay, no, kundi pati sa community mo. Okay? At syempre, no, pwede mo yung i-start dyan sa mga kaibigan mo, kung 3 kayo, 4 kayo, I hope isa ka. Hindi mo, kumbaga, kung 4 kayo, no, yung 3 mong kaibigan, medyo nahihirapang maging mabuting tao. So I hope ikaw ang unahin mo yung sarili mo. Imbis na magreklamo ka, ba't ganyan kayo? Ba't ganyan ang pananalita nyo? Maging huwaran ka, no? In terms of the way you think, the way you speak, the way you behave, no? Lalo na ngayon, kitang-kita yan sa social media. Kaya kabataan, I hope, no, nakikita rin, no, kung sino tayo, yung pagiging godly natin sa mga social media platforms natin. Okay? So, ano ang challenge natin? Experience true life by submitting your life to God and not to your own will. Okay? So, tayong kabataan, maranasan mo, no, ang challenge na Ate Pao sa inyo, gustuhin mong maranasan ng tunay na buhay sa pamamagitan ng talagang ipag-pray mo yung sarili mo, Lord, gabayan mo po ako,
Ayoko po na ako lang yung nasusunod, ayoko po maging spoiled na kabataan, pero Lord, disiplinahin mo po ako. Mangyari ang will mo sa buhay ko kasi your will is the best will for me. Okay? So again, eto si Ate Pau at sa mga gusto pang magpa-mentor kay Ate Pau, gusto niyo pang ipagpatuloy ang journey ninyo towards talaga sa godliness, no? Pwede niyo akong i-send ng private message, sabihin niyo lang, Ate Pau, gusto ko pa po, nung isa po ako sa mga nakinig, ang aking Facebook account, Paula Sakdalan Meneses. Again, isa ako sa mga youth advocates at talagang naniniwala ako pag ikaw ay maka-Diyos na kabataan, no, magiging makatao ka rin, makabansa, no, at magiging makakalikasan. Okay, so kayo pa rin ang pag-asa ng bayan, no? So mahalaga kayo kina Ate Pau at sa mga kapwa ko youth advocates na nandito, sa ating mga teacher advisors, sa mga school heads, sa mga non-teaching staff, no? So magandang umaga po sa atin. So para tong food for the soul. Okay? So again, happy and blessed morning to everyone. Okay? So hanggang sa muli. Hello, and once again, welcome to the Division Students' Day virtual celebration. That's today, November 19, 2021, and a very happy Friday. And of course, 36 days to go before Christmas. And it's really nice to remember na ang ating mga pinagdadaanan ngayon during this pandemic ay malapit na, patapos na. Kaya let's keep on praying. And our theme for this whole celebration is all about being maka-Diyos. Kaya talaga namang patuloy lamang tayong manalangin, patuloy lamang tayong umasa na meron tayong magandang kinabukasan na wala na ang pandemya, na lagi rin tayong safe at lagi din tayong healthy. Napanood natin ang buhay ng ating Schools Division Superintendent na si Engineer Edgar C. Domingo. Di ba nakakatuwa na isa lamang siyang simpleng guro before, pero nagsumikap siya, tapos nag-aral ng mabuti, hindi niya inalintana lahat ng mga hirap, at talaga lang nagsumika para matupad ang kanyang pangarap. Kaya naman ngayon, siya na ang pinaka-leader, ang pinaka-boss sa Schools Division Office of Pampanga. At syempre, narinig din natin na through his prayer and faith kay God, ay meron na ding siyang pinanghahawakan sa tuwing meron siyang problema. Kaya alam ko, for now, nahihirapan tayo. Alam ko, for now, hindi natin alam kung ano ang kinabukasan natin, pero magtiwala lamang tayo sa ating Panginoon and let us love Him. Kasi ang pagmamahal sa Panginoon, alam nyo ba, ay mapapakita natin sa pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya. Napakinggan din natin ang napakagandang sharing ng ating Ate Paula S. Meneses tungkol naman sa ano nga ba ang ating purpose bilang mga kabataan, bilang mga estudyante. Nakaka-touch at nakaka-encourage at nakaka-motivate ang kanyang talk, di ba? Na kahit na gusto natin ding maging leader, gusto nating malaman kung anong purpose talaga natin, lagi tayong babalik sa totoong merong akda, merong authorship ng ating purpose sa buhay, which is God. At ngayon naman, nais kong ibahagi sa inyo bilang bahagi na din ng Makadiyos na focus ng ating activity for the National Students' Day Virtual Celebration. Ayan, ang Makadiyos ay isang core value ng DepEd. So talagang ito ang pinakauna. At syempre, lahat naman tayo mahilig manalangin or nananalangin, di ba? Pero ang isi-share ko sa inyo is another level of devotion para sa ating Panginoon. Okay na nananalangin, okay na magkaroon ng oras para sa panalangin, pero ang isi-share ko sa inyo ay mas pinaigting na activity every day para mas makilala natin at mas mapalapit pa tayo sa ating Panginoon. And that is the essentials and benefits of daily devo. Ayan, paki-chat nga sa ating comment box, paki-type. Yan, sabihin natin na
Devoted ako kay Lord. Okay, so yan. So, of course, kapag sinabi nating devotion, devoted, ang unang dapat meron tayo ay oras para sa ating Panginoon. Kaya hopefully that as we go through the session, marirealize natin na kung nafe-feel natin we are getting stressed, depressed, and also the mental health and pressure is taking its toll upon us, make sure na ito talagang daily devo ang isa sa mga mahalagang bagay na ang bawat mapagmahal sa Panginoon ay tataglayin. Okay, so magsimula na tayo. Excited na ako para sa ating session topic. Ang overview ng ating pag-aaralan ngayon ay aalamin natin kung ano ang definition ng daily devo or quiet time with the Lord and how we will do it. Syempre, and when to do it, and of course, what are the essentials and benefits of daily devo. Of course, let's first have the definition. Ano nga ba ang daily devotions? Naririnig natin yan. At ang daily devotions, hindi lamang yan para sa mga malalalim sa pananampalataya. Sabihin na, para sa mga pastor lang yan, para lang sa mga pare, para lamang sa mga ministro. Ako'y isang estudyante lamang at hindi naman kailangan yan. So, kailangan mag-pray lang ako kasi ang dami-dami kong modules, ang dami-dami kong sinasagutan. Bakit kailangan ko pang magkaroon ng daily devotion? Saka na lang yan kapag matanda na ako. Pero mga anak, mga minamahal kong estudyante ng SDO Pampanga, nais kong ibahagi sa inyo ang kahalagahan ng daily devotions kahit na mga bata pa lamang tayo. Dahil ito ay something that really shapes us to get closer to God and be a God-loving person. So, the definition of daily devotions or quiet times, ito yung tahimik. Quiet times, this are the time, ayan na, time spent each day dedicated to relating God. It is a daily reflection, one-on-one with God and His words. Talagang kapag meron tayong daily devotions, alam natin na meron tayong one-on-one meeting. Parang kumbaga nagtuturo sa atin ng modules si Lord, di ba? And of course, malalaman natin ang kanyang mga salita sa Biblia. Okay, so ano nga ba yung format ng ating daily devotions? Of course, this one, reading the Bible, doing Bible study, reading a devotional book accompanied by a time of prayer. Some may simply pray, some may include musical, worship, songs. Okay, so kahit ano pa yan, basta meron kang oras para sa Panginoon, para one-on-one. Hindi lamang 15 seconds of Our Father, hindi lamang ganon. Pero naglalaan ka, you are making time for the Lord in quiet. Okay, so we will find that out more. Bakit nga ba kailangan natin na magkaroon ng ganitong devotional? So, lagyan natin ng verse from Mark 1, chapter 35, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. So nakita nyo naman, gusto ko i-pin out dito yung mga words na very early in the morning while it's still dark, and then solitary place. Solitary means tahimik, walang distractions, at talaga namang siya lang mag-isa. Okay, and then where he prayed. The next verse is the same. It's still Jesus, and it's on Matthew 14, verse 23. And after he had dismissed the crowds, he went up on the mountain by himself to pray. When evening came, he was there alone. So, sa dalawang verses na nabasa natin, meron talagang pagkakatulad at may pagkakaiba din naman. Ang pagkakaiba, ang nauna, ang
ito kakagising pa lang ni Jesus, very early in the morning. Tapos pumunta siya sa isang tahimik na lugar. Kapareho din dito ang pinagkaiba naman, dito naman, busy si Lord after sa pagka-busy ni Jesus sa pangangaral ng kanyang salita, ay nagpunta siya sa bundok ng mag-isa. So yun ang pagkakapareho naman. Pumunta siyang mag-isa sa isang tahimik na lugar. And ito ang pinaka mahalaga din na nakita nating similarities between these two kahit na kakagising pa lang ni Lord dun sa unang verse. At dito naman, sobrang busy niya katapos ng kanyang gawain. Pero ang pinakakaparehas na pangyayari dito ay parehong pangyayari, nag-pray, nanalangin si Jesus, di ba? So, he prays. He prayed there. Okay. And syempre, sa tahimik na lugar din. Alright, so Jesus' quiet time, Jesus would go on his own and spend time in prayer. So yun nga yung dalawang pagkakaparehas nila. Jesus would go on his own sa sarili niya lamang sa isang tahimik na lugar na at mag-spend siya ng time in prayer. So while Jesus spent time with others and ministering to others, he still set a time to be alone with God. Kaya hindi magiging hadlang ang pagiging busy natin. Kasi kung naniniwala tayo kay Papa Jesus, kung naniniwala tayo sa mga ginagawa at gusto nating sundan ang mga ginawa ni Jesus Christ, ni Papa Jesus, ay kaya nating gayahin ito. Tingnan nyo, si Jesus talagang busy din siya. Tayo, busy din tayo sa ating mga modules, pero talagang nagbibigay pa rin siya ng oras para mag-pray, para makapiling one-on-one si Lord. Okay? So talagang napakaganda kung babasahin natin that even Jesus has his daily devotions, has his own quiet time. Ayan. Siyempre, ang pinakamahalaga is spend time. Alam nyo, kapag ang isang bagay ay, mahal natin, mahalaga sa atin, priority natin, binibigyan natin ng oras. Dahil ang oras, ang isang bagay na kapag binigay mo na, ay hindi mo na maibabalik pa, na hindi mo na mababawi pa. Kunyari, ibinigay ko ang buong isang oras sa iyo ngayong Friday, November 19, 9 a.m. to 10 a.m. So ang 9 a.m. to 10 a.m. ng November 19, 2021 na ibinigay ko sa iyo ay hindi ko na mababawi. Ito'y tapos na at hindi ko na rin ito maibabalik. Pero dahil mahal kita, dahil mahalaga ka sa akin, dahil priority kita, masaya ako na binigyan kita ng oras. Kaya dapat tayo kapag meron tayong daily devotion, we always spend time with God. So Jesus was alone both times and at the specific times of the day. So even when Jesus was ministering to others, he had intentional time set aside to be with his Father. Si Papa Jesus, nung time na nandirito siya, talagang naging intentional siya sa pagpe-pray. Hindi lamang yung kapag, patalastas sa TV, mag-pray nga ako. O kaya, hinihintay ko mag-loading ang aking TikTok video para mag-upload. Mag-pray nga muna ako para makapakita na maka-Diyos ako. O kaya naman kapag, loading pa din, hinihintay ko pa yung mga ka-teammates ko sa Mobile Legends. Mag-pray nga ako. Hindi ganon. Dapat have an intentional time. Si Ate Naris ninyo, kung tatanungin nyo, of course, hindi kasi ako morning person no? Lagi ako late nagigising. Kaya, ang intentional time ko for my daily devotion is always during the night. Kapag natapos ko na lahat, and of course, during the night kasi pwede ako magpuyat. Pwede akong, kasi matanda na si Ate Neris ninyo, no?
And syempre, hindi kasi ako early riser, hindi ako magandang gumising ng maaga. Kaya ginagawa ko tuwing gabi, kapag tapos ko na lahat ng mga assignments ko, naki-estudyante. Kapag tapos ko na lahat ng mga trabaho ko, kapag tahimik na rin, tulog na yung mga kasama ko sa bahay, mga usually 10 o'clock ng gabi yan. And nauso yung essential na salita, di ba? So essential, ayan, daily devotional is or devotion or quiet time is spiritually essential. Hindi lamang lugaw ang essential. Hindi lamang face mask and face shield ang essential during this pandemic. Kundi ito, ang daily devotion is spiritually essential para sa ating lahat. At whatever ages we have, mapabata man, kayong mga anak, kaming mga nagtatrabaho, yung mga mommy, daddy natin, pati yung mga lolo, lola, daily devo is spiritually essential. So, ito, be like Jesus. The repetition of his prayer time alone indicates the importance of quiet time. Kasi kung babasahin natin sa Bible, lagi na nagpipray si Lord, lagi siyang nagkakaroon ng quiet time. And of course, with that, let's be like Jesus and let's have daily devo because this is spiritually essential for us. Okay, so ito, do you agree? Ayan, type nyo nga sa ating chat box, agree or disagree. Quiet time is an opportunity for us as believers, as followers of God, to connect with Him on a personal level. Kumbaga, meron tayong meet up, meron tayong one-on-one session with God. Kapag meron tayong daily devo or quiet time, ito ay isang opportunity, hindi ito obligasyon. Kaya kapag ako nagka-quiet time ako, parang nakikipagkita na rin ako sa aking boyfriend. Ay, pero hindi tawa yun, ha? That's really serious. So kapag ako nagka-quiet time ako, nagda-daily devo ako, kahit short lang yan, it doesn't have to be very long like it will make you sleepy na dahil sa haba ng oras. It can just be 30 minutes, 15 minutes of prayer and devo, Bible reading. So kung ano talaga ang kaya natin at the moment. And it is really something that connects us with God on a personal level. Ako, agree. So ito naman yung mga benefits of daily devo or quiet times. Ano nga ba ito? Sabi nga natin, essentials si daily devo sa ating spiritual life. And here are some of the benefits then. Of course, the first one is you grow spiritually. And when you grow spiritually, ako naniniwala ako dito that to become holistically developed and to grow holistically then, mauuna talaga ang ating spirituality. Even though we are the healthiest man or girl or lady in the world, if our spirits are empty, are still, not growing and stagnant, we are still feeling weak, parang nangihina pa rin tayo, there is still this emptiness that we feel. Kaya dapat mas palawigin natin, mas palaganapin natin na mag-grow tayo spiritually and everything else will follow. When we grow spiritually, even our mental health will have its own growth and balance. Okay, so devotions are a great place to find inspiration in your spiritual journey. Hindi lamang tayo physical beings, we are spiritual beings that is connected to God, who is also a spiritual being. So devotions also encourage you to spend time in prayer. So kapag may devotion, yung prayer natin mas personal level, mas alam natin, naririnig natin yung prayer natin at alam din natin na naririnig natin si Lord, si Papa Jesus. Okay, so
the second benefit, of course, this is really something na magandang benepisyo ng daily devo or quiet time. You get to know God. God wants a relationship with us. So taas ang kamay sa lahat ng mga may relationship kay Lord. Okay, so we have to have relationship with God, and through quiet times, through daily devo, we can have relationship with Him. And kapag naman gusto mo makipagrelasyon, pero sa mga bata, bawal pa yung relasyon, So, pwedeng-pwede, okay, magkaroon tayo ng relationship with God, pero wag mo nang mag-boyfriend, girlfriend kung 8 years old ka pa lang, pero on the analogy, of course, kapag you want to be in a relationship, dapat talagang kikilalanin mo muna, sisiyasatin mo muna kung sino ba yung taong yan, or kung sino yung gusto mong makarelasyon. And same goes with God. If you want to be in a relationship with God, of course, God really knows us. Kilala na tayo ng Panginoon. Pero tayo, bilang mga anak ni Lord, mga anak ni God, dapat alamin din natin yung characteristics niya, kung ano yung mga plano niya sa atin, kung ano yung mga bagay na ginawa niya para sa atin out of love. At malalaman natin yan through daily devo. Ayan. So marami tayong malalaman about spiritual love. I mean, the love of God Himself, because God is love, and how His love is so unconditional. He provides, that He died for us. So yon. What better way to get to know God than by studying His Word? Diba? Pero minsan, of course, the Bible has so many yung mga nakakalitong mga verses. Gusto natin kasing malaman or makilala si Lord. Pero madalas kasi, ang hirap kasi ng intindihin ng Bible. And para nga magkaroon tayo ng Bible study, we can get to know God through the Bible. Of course, dapat magkaroon tayo ng daily devo. Okay, the third benefit is you gain deeper understanding of the Bible. Sabi ko nga sa inyo, the Bible is something that can really transform you. Kung nagbabasa tayo ng Bible sa ating daily devo, nagpe-pray tayo, makikita natin na, ay, hindi na ako sumasagot sa aking parents. Ay, dahil nagkakaroon ako ng daily devo, parang mas naging payapa ako at mas masaya. Dahil nagda-daily devo na ako at naintindihan ko na yung mga sinasabi sa Bible, parang mas naintindihan ko kung gaano ako kamahal ng Panginoon. So you gain deeper understanding of the Bible. So of course, with doing that, it takes both time and commitment to study God's Word. Diba? So, dapat magkaroon tayo ng reflection, and we can effectively do that through our daily devotion. Okay, so ito, another benefit of daily devo or quiet time is you begin to apply the Bible's teaching. Yung kanina nga sinabi ko, dati tamad-tamad tayo sa paggagawa ng module o kaya sa pagtulong kay mommy and daddy. But because we have learned that Jesus really wants us to be masunurin or obedient to our parents, tapos nagkaroon ka ng daily devotional about that, so you can begin to apply the Bible's teaching. Diba? Kaya naman, doing devotions help you shape your daily worldview. And ito din ang maganda, kapag meron kang daily devo, magbabago ang perspective mo sa lahat ng bagay. Kung dati, nang wala kang daily devotional, hindi ka nakakapag-Bible study and doing some prayer time with God, ang tingin natin sa pandemic, sobrang nakakatakot, sobrang wala ng bukas, parang hindi na ako gagraduate, parang nakakatakot ng lumabas at baka magkaroon ako, mamatay ako, ganyan, di ba? Pero when we have daily devotionals or quiet times with God, we begin to apply the Bible's teaching of hope,
of love and God's assurance that He has the control over the circumstances that we are having right now. So it can help you apply God's teaching in your life and change your perspective. At yun ang napakaganda. At ito, ang isa sa gustong-gusto kong benepisyo ng Daily Devo is I find peace. Especially now that there are so many triggers within our self-peace, our mental peace. Kaya kapag nagde-Daily Devo, I make sure na I find peace and I also love that I can feel it instantly. It's the most immediate benefit of doing devotion, and that is feeling of peace. Yung kapayapaan na kahit wala ka ng pera, kahit na nag-aaway si mommy, daddy, kahit na sobrang bigat na ng pakiramdam mo, hindi mo na maintindihan ang nangyayari sa buhay mo, gusto mo nang lumabas, pero naliligalig ka sa mga pangyayari. When you have daily devotions with God and you spend time with Him, you find peace. Okay? And when to have daily devo? Oh, na Ate Nerys, alam ko na naman yung benefits niya, pero wala akong time. Napaka-sad. Napaka-sad talaga. Nako. Ay, talagang, Okay. All right. So, it's something that only you can know for a fact. Pero ito yung kailan nga ba tayo magkakaroon ng daily devo? Finding time to connect with God is important. So kayo lang talaga ang makakapag-decide kung anong oras ang convenient para sa inyo. Katulad nga ng sinabi ko, ako ang convenient time ko is during the night kapag patulog na ako para mahimbing din ang tulog ko after. So before going to sleep, makakapag-pray ako. So some people find that morning is a good time to dig into God's Word. Others find before bed works for them or on lunch break. Ayan. So basta walang distraction. It may be helpful when you first begin having a quiet time to schedule it into your week. Our lives are busy, sobrang busy. Lalo na yung mga module na yan. Naku, yung module na yan. We don't dedicate ourselves to spending time alone with God. Kaya, hayaan na nating maging busy. Hayaan na natin yung module na yan. Mas importante, ang Daily Devo! Okay, so make sure also to have time, to really find time. Hindi lang ang tawag dito, humanap ng oras at gumawa ng oras para sa Panginoon. What really matters is that with finding time for just you and God, are components like a quieter setting. Yung walang distraction. Yung walang maingay na TV. At walang istorbo, di ba? So it is important to intentionally spend more than a couple of minutes of reading scripture. It doesn't really have to be 3 hours of devo. Kaya ang feeling ng iba, kaya ayaw nilang mag-devo, sobrang busy na ako, sobrang pagod na ako, tapos mag-devo pa ako, which is 1 hour to 3 hours. Hindi po. So it's always you finding, intentionally making time with God. Okay, set aside time to spend with the Lord. Don't rush it. Be present with Him. So, alisin na yung distractions. Kung modules, distraction yan. Alisin muna natin. Huwag muna tayo mag-module. Kung distraction sa atin ng cellphone, nako, huwag muna tayo mag-cellphone or turn off our Wi-Fi, diba? So that we can connect and be present with God. So what should I do during quiet time? The first is read the Bible. Pinakauna yan. Dapat meron tayong Bible dahil Bible is one of the primary ways that God communicates with us. It should be a priority to invest in God's words. Bible will really tell us who God is and what is His plans for us. It's really something that can transform us and something that speaks directly
to us. That's the power of Bible. That's the word of God. So during your Devo, during your quiet time, it's good for us to, of course, read the Bible. The second one, meditating on the scripture. Hindi lang dapat na binasa mo yung John 3:16, for God so loved the world that he gave his only son, that whosoever believes in him will not perish, but will have an everlasting life. Cause at least Ate Nerys, nakapagbasa na ako ng Bible. Hindi rin doon nagtatapos. So meditating on the scripture. So take time to really understand what John 3:16 is telling us. Oh, God so loved the world, and I'm in the world. That's why he loves me, that he gave his only begotten son, and that son is Jesus Christ. So parang ganun siya, meditating, appreciating, taking time to understand, and to really get into what God is trying to say to us. That's meditating. Hindi lang yung babasahin mo, basta trying to understand. Okay, so the next one, ito ang paborito ko din. While I read the Bible, while I meditate on the scripture, I also listen to worship music. Can help you put your heart in the right place. Especially if there's a lot of distraction. Kasi ang distraction, hindi lamang sa noise coming from your environment. Also, there are a lot of distractions when you overthink. So worship music, listening to worship music can help you have the right heart, have the right focus, and also have the right motivation to do the Devo, to do the quiet time with God. So many worship songs highlight God promises, mighty works, and or characteristics that help us connect with God. Okay, so those are the things that we can do during our quiet time. Okay, so ito ano pa? Syempre itong pinakamahalaga. We should pray. Prayer includes praising God for all that he is. Praise also gives us the correct posture to have while we talk with the creator of all things. Of course, when we pray, this is the time na nakapagbasa na tayo ng Bible, nakapag-meditate na tayo ng kanyang salita, nakapag-listen na tayo sa worship music, which gave us the right motivation and focus. And this time, of course, is the most important part also is to pray. This is our communication with God. Just be true. Sabihin mo sa kanya kung ano yung mga pinagdadaanan mo, kung ano yung mga balak mo, kung ano yung mga takot mo, kung ano rin naman syempre yung pinagpapasalamat mo. That's actually part of prayer. And syempre ito, repent. Repenting is another aspect of prayer and also extremely important. We can come to God with our sin and shame and He will forgive us because kahit gaano pa tayo kabait, we tend to be sinful. Kaya naman, kapag nagde-devo tayo, marirealize natin, ay kanina nakapagsagot ako ng pabalang kay mami. O kaya kanina nagtamad-tamad ako, kaya nagbugnot ako. So this also is the time for us to repent and to say sorry to God to the things that we have done against our family, that hurts our family or friends, tapos, and even ourselves. And the last, ito, journaling. Para nagla-lecture lang din tayo. It doesn't have to be very long. Kahit na isang paragraph lang yan. Don't be intimidated on the Devo. Journaling is another popular tool used during quiet time. Quiet time is time to talk to God. Many people write down what they observe from the scripture and hear from God. I would like to share with you my notes. Ayan. So, meron notebook. Meron Devo notebook si Ate Nerys ninyo. So, it's called, hindi makita. Okay. So, this is called, ano ba yan? Invisible notebook. Oh, sandali. Alisin muna natin yung background natin. So, let's have none. Ito siya. So, the name is Amen. And I have been using this for 3 years now. Hindi ko pa siya mabuo-buo. Meron pa rin siyang mga
blank leaves or pages. And it's so nice na kapag babalikan ko yung mga days. Tignan nyo, ang konti lang naman ang sinusulat ko. So, konti lang talaga. Tapos, ang pangit pa ng sulat ko. So, but it's really nice to look back. Ito yung mga prayers ko. Tapos, yung mga gusto kong sabihin kay Lord na hindi ko masabi ng verbal. Tapos, it's nice na basahin ko yung mga 2018 pa. Ayan. So, ang galing lang. Meron nakasulat dito, to have a handsome husband. I'm just kidding. Alam niyo ba, nasa DepEd si Ate Neris nyo ngayon because that's actually the result of devotional. Kasi sinulat ko talaga siya dito sa notebook na to na give me a job. Tapos nakasulat doon yung ano talaga, very specific kung ano yung prayer ko, na kung ano yung gusto ko sa isang trabaho. And grabe si Lord, binigay niya sa akin halos lahat ng mga ipinapanalangin ko. And of course, when we do some devotional, we tend to be hopeless din naman. Meron times na nagde-devo ako at question ko, Lord, nagde-devo naman ako, ba't parang walang nangyayari? But during those times na nagko-question ako, I become more faithful to Him and I'll become more trusting to Him because God is trustworthy and He is also faithful. And ito yung mga devotional tool natin. You don't have to have this notebook. You don't have to have the highlighters or the very good pen and yung mga magagandang ano yon, sulat or calligraphy. All you have to do is just have a Bible that you own. Tapos na pwede mong sulatan. Basta yun sa'yo, you can personalize it to be yours. It can also be digital. Ayan, nakakapag-upload tayo sa ating, nakakapag-download tayo ng mga games sa ating phone, sa ating computer, sa ating tablet. Nakakapag-search tayo ng mga YouTube videos ni Taylor Swift. Okay, at tayo sa internet, nakakapag-search tayo ng kung ano-ano. Why not search for the Bible then? So it can be digital. So you can install Bible application on your cell phone, in your phone, or in your laptop. You can search for the Bible verse and that's it. You have a lot of resources so that you can have your own Bible. It can be a book or it can be a digital. Ang ginagamit ko, since I really want to make it digital and madali siyang i-share at personalized din siya, meron ako talagang Bible book na binigay sa akin. Pero I'm using now digital, yung Bible YouVersion app, na pwede akong mag-highlight, pwede akong mag-share kagad, pwede akong mahanap lahat yung kaagad yung mga Bible verses and makapaggawa ng mga pictures, makapag-interact with friends then. So yun, you can have the Bible YouVersion application on your phone. And then, ako meron talaga akong pen and notebook. So, because I love writing, I love the smell of the paper, I love the touch of the pen on the paper, and natutulungan ako. Journaling is really helpful for me to organize my thoughts, especially na nag-overthink ako madalas, busy, ang daming trabaho sa office, DepEd naman. So, really, journaling is my thing of organizing my thoughts. Tapos kapag nasulat ko na, ayun lang pala yung iniisip ko na ito lang pala yung nagbabother sa akin. Tapos kapag nasulat ko na, I tend to be organized na and I tend to have peace of mind na. Ayan. So of course, you have to be in a quiet atmosphere, yung lesser distraction. Of course, if your house is small and you are with your siblings, your mom and dad, and you are sharing rooms na talaga nakabukas yung TV, nakabukas yung
mga cellphone gadgets, naririnig, naka-loudspeaker. Of course, that's really something na mahirap, no? Kaya minsan, ginagawa ng mga talagang mga estudyanteng nagde-daily devo, gagawin nila early in the morning kapag tulog pa or late at the evening. Ako ayoko naman sabihin na late at the evening kasi bawal tayong magpuyat. 'Di ba magkaka-eye bags kayo katulad ni Ate Neris. Yan, laki ng eye bags ko, 'di ba? So, make sure that it has a lesser distraction. So ito yung mga Bible app. You can have the U version or you can just search the internet. So hopefully every one of us has the motivation and the aspiration to do daily devo because it is essential spiritually. We can get to know God even more and we can also have peace, unexplainable peace after that. Okay, so that's it for my talk about daily devotion. Okay, so nakaka-excite and I hope that I can, see you and sabihin nyo na, Ate Neris, I have remembered that you talk about the importance, the benefits, and essentials of daily devo or quiet time. And I'm doing it right now. And I'm being happy. I'm being healthy mentally. And of course, spiritually, I'm not empty anymore. So yon, I know that we will do great. And God is really wanting a relationship with us. He wants to talk with us. He wants to communicate with us. Okay. There you have it, ating mga magagaling na may puso, talino at galing na mga estudyante from here sa ating division, sa Division of Pampanga. And of course, this is the virtual celebration in the division, of course, of Students' Day. That's today, November 19, of course, and it's via Facebook Live. So maraming salamat for being with us from the start until the end. And hopefully marami kayo natutunan. It gets you motivated and inspired through all the sessions that we had from our schools division superintendent engineer Edgard to your Ate Paula and to your Ate Neris, speaking all the things that might help you spiritually and be connected with God. Siyempre, dahil lahat tayo ay mga makadiyos. Okay, so really, we are blessed, we are favored, and we are loved. And of course, we love God because of His goodness. He always blesses us. He always gives us the things that we need, and He keeps us safe. He keeps us healthy, and He has a purpose and a plan for all of us. Diba? All right, so before we end this session, I would just like to share with you ang ating SDO Pampanga Youth Virtual Community. Sa lahat ng mga hindi pa kabilang dito, mag-join po kayo, okay? And be part of the 26.6 thousands of members para naman makaalam tayo ng mga updates regarding the upcoming youth formation program, activities, events, webinars, at yung mga contests natin, diba? So don't forget to like this one. I mean, hindi pala like, ano ba yan? So this is a Facebook group. So search nyo lang dito sa ating search bar sa Facebook ang SDO Pampanga Youth Virtual Community. So this will be part of a community, virtual community. You can be part of this one where you can interact with your co-students in the division of Pampanga. Malay mo, ikaw taga San Luis ka, tapos may makikilala ka dito na taga Santa Ana, di ba? Meron ka ng friend virtually. And also, the updates and the upcoming activities, projects, and programs will also be announced
here. And syempre, yung ating mga youth cafeteria episodes. Ayan, syempre, don't forget about it dahil yung mga youth cafeteria, ito ay ang kwentuhang barkadahan tungkol sa mga tagumpay, kwento ng tagumpay ng mga matatagumpay na tao. Alright, so don't forget about that. That's the season 2 of Youth Cafeteria. Dito rin po natin yan ina-upload. Ayan, so don't forget once again to join our SDO Pampanga Youth Virtual Community Facebook group and join the growing community of more than 20,000 learners. So yun lamang, at syempre we are equally excited to be with you and see you here then. So right now, of course, it's really good time for me to say my goodbye. This is once again your Ate Neriz Nicole B. Torres, one of the youth advocates, really praying for you, for your future. Never give up. God is with you always, and God has a beautiful plan for all of you. Kaya lagi lang tayo magsumikap. We don't understand what's really going or happening right now, but in the future, we will be declaring, Lord, kaya pala pinadanas mo sa akin yung mga hirap before because ito pala yung nakalaan para sa akin ngayon. Diba? That's why let's keep on holding on. Let's not be wary of doing what is good and what is right. Lagi tayong sumunod sa ating mga parents, ha? And be just like Jesus and be Jesus follower, because we love God and we are Makadios and we are the students from SDO Pampanga. So that's it. I have to go, and I'll see you to the upcoming youth formation programs na hatid sa inyo ng SDO Pampanga Department of Education. So that's for now. I have to say goodbye, and I'll see you next time. To God be the glory.